Anong pakiramdam na hanggang dyan ka na lang, Mutya? Na kahit ano pang gawin mong pagsusumikap sa buhay mo, mamamatay kang nasa putikan pa rin. Pwede ba, Sofia? Kung hindi ka naman bibili, umalis ka na lang. Nandito ako para maghanap buhay, hindi para makinig sa mga paulit-ulit mong panlalait sa akin. Of course, I'm not here to buy your cheap paninda. Napakabaho kaya ng tinapa mo. Sumadya lang ako rito para tingnan ka. Para ipakita sa iyo na higit pa sa higit ang ipinalit sa iyo ni Daniel. Hindi lang ako maganda, mayaman din ako. May pinag-aralan, bagay na wala sa iyo. Oo na! Sa'yo na nga si Daniel, di ba? Di ko naman siya hinahabol mula sa'yo eh. Magsama kayo kung yun ang gusto mo. Oo na! Ikaw nang maganda, mayaman, may pinag-aralan. Pero alam mo kung ano wala sa'yo? Wala kang magandang asal. Maganda ka man, basura ka pa rin sa paningin ko. Anong sabi mo? Ang kapal naman ang mukha mong pagsalitan ako ng ganyan. Baka nakakalimutan mo kung sinong kausap mo ngayon. Anak ako ng Mayor Mutya. At kapag inutos ko kay Daddy, nakalad ka rin kapalas dito sa palengking to at hindi ka na muling makatinda rito, kayang-kaya ko yon. Ayaw mo naman siguro nun, di ba? Ayaw mo namang mawala sa iyo ang tanging ikinabubuhay mo. Ayoko. Ako na lang magpapakumbaba sa iyo, Sofia. Nagmamakaawa ako, umalis ka na lang. Wala ka naman na mahihita sa akin eh. Naipamukha mo naman na sa akin kung ano lang ako sa mundong to. Kaya please lang, gusto ko makabenta ngayong araw. At hindi ko yun magagawa kung nandyan ka at patuloy mo akong guguluhin. Umalis ka na. Sayong-sayo na si Daniel. At sana maging masaya kayo. Naniniwala ba kayong kaya nang mamuhay ng normal na mga aswang? At karamihan sa kanila ay hindi na kumakain ng tao? Paano kung may biglang mag-alok sa iyo ng yaman, pero ang kapalit noon ay hindi mo pa nakatakdang malaman at darating ito sa panahong hindi mo lubos na inaasahan? Tatanggapin mo ba ito sa kabila ng walang kasiguraduhan kung ano nga ba ang naghihintay sa iyo o tatanggihan mo na lang? Kung meron ka man pong kasagutan, pakisagot naman sa comment section at babasahin ko ng malibang ako. Kung gusto niyo pong malaman kung anong nangyari matapos ang naging pag-uusap namin ni Sofia sa palengke, pakinggan niyo po ang kwento ko hanggang dulo nang malaman niyo kung ano nga ba ang magiging role niya sa takbo ng buong kwento. Kung kontrabida nga lang ba o higit pa. Miss Ami, hanggang ngayon ay pinakatatago ko ang sikreto kong ito. Kaya naman itatago ko na lang ang katauhan ko sa pangalang Mutya. Maging ang ibang mga taong mababanggit ko rito, sinadya kong palitan ng pangalan. Pati na rin ang mga lugar na pwede niyong mapagtanto kung saan. Ito po ay bilang proteksyon lang sa tunay naming pagkakakilanlan. Walang takot kung ibabahagi ang sikreto ko kaya sana naman, respetuhin niyo po yon. Panatilihin niyo na lang sa inyong mga sarili ang inyong kuryosidad. Dahil sabi nga nila, ang labis na kuryosidad ay nakamamatay. May mga bagay pong mas ligtas manatiling hindi pinapangalanan. Hindi dahil wala itong anyo, kundi dahil kapag binigkas, nagkakaroon ito ng bibig. At kapag nagkabibig, natututo itong tumawag. Gusto ko pong mawala ang bigat sa dibdib ko, kaya hayaan niyo po kong umamin sa pamamagitan ng pagbabahagi ko ng kwentong ito. Malalaman niyo ang sekreto ko kapag tinapos niyo to hanggang sa dulo. Kaya kung curious ka, makinig ka hanggang matapos. Siya nga pala, bago ako magsimula, sa mga nakikinig dyan, sana patuloy nating suportahan ang Aswang Confessions at iba pa nating mga channel. Nandyan din po ang kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Radio, at ang pinakabago, Miss Ami Aswang Love Stories. Tsak na hindi kayo mauubusan ng kwentong pakikinggan. Oh, Lola ha? Iiwan ko ng pagkain mo rito sa mesa. Kapag nagutom ka, kumain ka. Magtitinda na ako. Balik ikaw agad, Baba, ha? Hintay kita. Opo, uwi po ako kaagad. Hanggang tanghali lang ako doon tapos uuwian din kita agad.
hintay kita rito sa bintana. Dumati ha. Huwag kang lalabas, okay? Dito ka lang. Pinapasilip kita sa mga kapitbahay. Ano nga sabi ko kapag lumabas ka? Papalo mo ko. Papaluin talaga kita kapag lumabas ka. O siya, alis na si Mutya ha. Magtitinda muna ako para may pangkain ka. I love you, Mama. Mahal na mahal din kita, Lola. Napayakap na lang ako ng mahigpit sa lola ko may demensya. Halos hindi na siya makaalala at talagang nag-iisip bata na siya. Kaya mama ang tawag niya sa akin. Siya po ang nagpalaki sa akin. Pero nang tumungtong siya sa edad na 68, nagsimula na siya makalimot ng mga detalye. Hanggang sa lumala ang kondisyon niya dahil wala rin naman kaming pera para ipadoktor siya. May isang beses pa nga na muntika na siya mawala kasi lumabas siya ng bahay. Mabuti na lang, may kapitbahay kami na kasalubong niya. Kaming dalawa na lang po ng lola ko magkasama. Maaga kasi ako nawala ng tatay, anak ni Lola Amelia yon. Habang ang nanay ko naman ay nagkaroon na ng ibang pamilya at wala na rin akong balita sa kanya. Namayapa na rin ang asawa ni Lola na si Lolo Jose. 10 taon na rin noon ang nakalilipas. Wala ako ibang kapatid o kamag-anak na pwedeng pag-iwanan sa kanya habang nasa palengke ako. Kaya binibilin ko na lang siya sa mga kapitbahay namin. Kung hindi naman po ako magtatrabaho, wala kaming kakaining dalawa. Pasalubog ko, Mama. Manika. Manika na naman? Ang dami mo ng manika, oh. Gusto ko bagong kalaro. Ayaw ko na sa kanila. Lumada. O sige, ibibili kita kapag marami akong bentang tinapa. Promise yan, Mama ha. Ingat ikaw, Mama. Opo, mag-iingat po ako. Pasalamat na lang po ako nung araw na yon na hindi nagtantrum si Lola Amelia. Kahit hindi ko naman sinigurado na maibibili ko siya ng manika tulad ng gusto niya. Bit-bit ang mga bilaong naglalaman ng tinapa at may mga takip na mga lumang dyaryo, lumabas na ako ng bahay. Ibinilin ko na lang ulit si Lola sa kapitbahay naming kapalit ng pag-ulam. Nagtungo na ako sa palengke at pumwesto na kung saan ako madalas pumwesto. Sa buka na lang, papasok ng mga pwesto ng karne at isda para madali ako makita. Nagtawag ako ng mga customer, ibinida kong paninda ko. Pero malas yata ako ng araw na yon. Dahil 2 oras na ako naroon, wala pa rin bumibili. Malapit na magtanghali pero wala pa akong benta. At hindi ako pwedeng umuwi nang walang bitbit kahit 5. Tumayo na ako. Hawak pa rin ang malalaking piraso ng tinapa. Hanggang sa uminto sa harap ko ang pamilyar na tao sa akin. Ang nanay ng dati kong kasintahang si Daniel, si Tita Berna. O, tinapa! Tinapa kayo riyan, mga suki! Murang-mura na lang, bago pa tong mga to. Tinapa! Pabili mo nga ako ng 10 peraso, Mutya. Ito raw ang gustong almusal ni Daniel bukas. Kayo po pala, Tita Berna. Sige ho, sandali lang. Ibabalot ko na muna. Kumusta ka na? Ngayon na lang ulit tayo nagkita. Mutya, gusto ko sanang ihingi ng tawad ang ginawa ng anak ko. Hayaan nyo na po yun, Tita. Ayoko na lang din isipin yun. Ayos na ho ako kung saan man ayos ngayon si Daniel. Magiging masaya na lang po ako sa kanilang dalawa ni Sofia. Di ko rin naman po siya masisisi kung bakit nagawa niya ako ipagpalit eh. Talaga namang na kay Sofia lahat ng wala sa akin. Tsaka, hindi ko kayo kailangang may ng tawad sa akin dahil hindi naman po kayo may nagawang mali. Wala po kayong kasalanan. Hindi nyo kasalanan ang ginawa ng anak nyo. Yun na nga eh. Sobrang bait mo, Mutya. Kaya ako ang nakokonsensya. Hindi ko kayang isipin ang ginawa ng anak ko sa'yo. Pero sana, alam mong mas gusto kita kesa kay Sofia. Wala akong pakialam kahit anak pa siya ng mayor o ano. Ikaw ang gusto ko para sa anak ko. Pero hindi naman po akong gusto ng anak nyo makasama eh. Doon pa lang po talo na tayo. Naniniwala pa rin akong darating ang araw na matatauhan din siya, anak. Babalik siya sa'yo. Nararamdaman ko yun. Dahil ako ang nanay niya. Ako ang higit na nakakakilala sa kanya sa lahat. Pasensya na po sa sasabihin ko ha, pero bumalik man po siya.
Di ko na rin naman po siya babalikan eh. Sapat na yung ginawa niya sa akin para ayawan ko siya, tita. Naiintindihan ko, anak. Pero sana huwag mo akong kakalimutan, ha? Kahit papaano, anak na rin ang naging turing ko sa iyo. Hindi man naging maganda ang kinalabasan ng inyo ni Daniel, nandito pa rin ako para sa iyo. Pwede ka pa rin pumunta sa bahay at tatanggapin pa rin kita. Salamat po, tita, pero hindi na rin po siguro. Respeto na lang din sa dalawa. Basta, nagpapasalamat din po ako sa inyo na naramdaman ko rin kung anong pakiramdam magkaroon ng nanay na nagmamalasakit sa akin. Asya, heto na po ang tinapan niyo, bago pa tayo magkaiyakan dito. Ngumiti na lang ng malungkot sa akin si Tita Barna bago humingi sa akin ng isang mahigpit na yakap. Pinigilan kong sarili kong umiyak, Miss Amy, dahil ayaw kong magpakita ng kahinaan sa iba. Pagkatapos niyang iabot sa akin ang bayad na sinadya niyang sobrahan, nagpaalam na rin siya sa akin. Malungkot na lang ako muling napaupo. Kung gusto niyo pong malaman kung ano ba talaga nangyari sa amin ni Daniel, ganito po kasi yun. Nagkakilala kami nung high school at magkaklase kaming dalawa. Nasa ika-4 na taon na kami noon nang umamin siya sa akin may gusto siya sa akin at gusto niyang manigaw. Kalaunan naman, sinagot ko na rin siya agad dahil parehas din naman kami ng nararamdaman sa isa't isa. Hindi ho ako nakapagkolehiyo dahil sa kakulangan ng pera, habang siya naman nag-aral ng IT. Wala naman kami naging problema. Umabot nga kami ng 4 na taon at malaki ang tiwala ko sa kanyang hindi niya ako lolokohin. Pero nito lang, nalaman kong niloloko niya na pala ako sa anak ng mayor na si Sofia. Hindi ko yun napansin. Siguro naging manhid din ako. Parehas pala sila ng pinasukang universidad ng babae. Nahuli ko lang sila nung magkasama. Agad ko siyang kinumpronta. Pero hindi ko na siya hinayang makapagpaliwanag at hiniwalayan ko na siya. Hindi niya na rin naman ako hinabol noon at simula noon, wala na rin akong narinig sa kanya. Ibig sabihin, mas pinipili niyang babaeng yon kaysa sa akin. Ano ba yan? Tanghali na pero wala pa akong benta kundi iisa pa lang. Di ako pwedeng umuwi nito na ito lang kita ko. Kumusta na kayo si Lola? Di naman siguro siya papabayaan ni Aling Diyosa. Uwi muna siguro ako saglit para tingnan siya. Babalik na lang ako dito. Ate Tess, uwi muna ako saglit ha. Iwan ko na lang muna tong paninda ko rito kasi medyo mabigat eh. Pakibantayan na lang po muna sana. Nang umuo sa akin ang abalang tindera, nagmadali na ako umuwi. Nadatnan ko mahibing ang tulog ni Lola sa kama niya habang yakap ang paborito niyang manika. Naubos niya na rin ang pagkain niya kaya naglagay ako ng biskit at tubig sa lamesa para sa merienda niya. Pagbalik sa palengke, sinalubong naman ako ng isang malaking problema. Nawawalang paninda ko at itinakbo raw ng isang lalaki hindi agad nahabol. Hindi ko naman magawang sisihin si Ate Tessa dahil alam kong abala rin siya sa pagtitinda. Sa maghapong yon, sinubukan ko pang hanapin ang paninda ko pero gumabi na lang. Tuluyan na ako nawalan ng pag-asa. Wala na nga akong benta, nawalan pa ako ng paninda. Habang naglalakad pa uwi, bagsak ang balikat ko. Hindi ko na maiwasang umiyak dahil sa kamalasang nangyayari sa buhay ko. Ni hindi ko na pinansin ang dinadaanan kong talahiban kung saan sinasabi nilang may lumalabas na aswang. Noong mga oras na yon, wala akong pakialam sa kahit anong sabi-sabi. Ang iniintindi ko, paano ako babangon pagkatapos na nangyari sa akin? Sa gitna ng paglalakad, napahinto na lang ako nang makarinig ng kakaibang kaluskos mula sa mga talahib. Tulong! Sino yan? May tao ba dyan? Tulungan mo ako! Saan galing yun? Parang matanda. Tulong! Nataranta ako sa paghahanap kung saan nanggagaling ang naririnig kong boses ng matanda. Agad akong sumuong sa talahiban para hanapin kung nasan siya. Inalis kong takot ko na baka biglang may aswang na sumulpot at pinilit hanapin
kung saan ba galing ang tinig na naririnig ko. Hanggang sa nakita ko siya sa isang mababaw na hukay ng lupa na nakatago roon sa loob ng mga talahib. Wala siyang suot na baro at naghihingalo na. Balot na balot siya sa sariling dugo dahil sa mga sugat na nagkalat sa buo niyang katawan. Parang pinaghalong latay at kalmot ang hindi ko mapangalan ng hayop. Mabilis akong dumalo sa kanya dahil sa takot at awa. Naku, Lo! Ano po nangyari sa inyo? May bumugbog ba sa inyo na pagtripan po kayo ng makatambay sa kanto? Bakit kanya yung tsura niyo? Aswang! Ano ho? Ano aswang po, Lo? Inatake ako ng aswang. Natulog. Baka nandyan pa siya. Ay, Diyos ko po. Sandali ho, taalalayan ko kayo. Sandali. Kumapit ho kayo sa aking mabuti, Lo. Sandali po. Minasiha, bago pa niya tayo maabutan dito. Oh, sandali lang. Pagbilang ko po ng 3, tulungan niyo po ako para maangat kayo. Huwag kayo magpapabigat. 1, 2, 3. Ayan. Kaya niyo po ba maglakad? Papara ho ako ng tricycle para madala kayo sa ospital. Bibilitin ko. Pero wag mo akong dalhin sa ospital. Iuwi mo ako sa amin at ituturo ko sa iyo ang daan. Po? Bakit naman po? Hindi po pwedeng hindi kayo magamot, Lolo. Malubha po ang lagay niyo at mas makabubuti kung dadalhin ko kayo sa ospital. Hindi. Ayoko sa ospital. Makinig ka lang sa akin, Iha. Dahil po ba wala kayong pambayad? Madali na lang ho ihingi ng tulong yan, Lolo. Meron naman ho siguro kayong mga kamag-anak, di ba? Anak? Apo? O na pwedeng tumulong sa inyo. Kaya tara na po. Hindi po pwedeng baliwalain itong nangyari sa inyo, Lo. Huwag na po kayo magpumilit dahil hindi po pwedeng gusto nyo. Ikaw ang huwag magpumilit. Alam ko kung anong makabubuti para sa akin, Iha. Kaya iuwi mo ako sa amin. Alam ng apo ko ang gagawin sa akin. Ay, bahala kayo, Tatang. Kapag kayo namatay, wala akong kasalanan, ha? Kayo nagsabi huwag kayong dalhin sa ospital. Oo, bilisan mo nang tumawag ng sasakyan. Mama! Para! Try! Agad kong isinakay ang matanda sa loob. Nang usisa pa ang driver tungkol sa nangyari. Pero hindi makasagot ang matanda dahil sa iniindang sakit. Nagtataka man kung bakit hindi sa ospital dadalhin, sinabi ko na lang na hindi ko rin alam kung bakit yun ang gusto niya. At tinulungan ko lang naman siya. Sinabi ng matanda ang address niya. Habang umaandar ang tricycle, saka ko lamang naalala na wala pala ako ipang babayad kay Manong. Pero hindi ko na lang muna yung problema at ang apo na lang ang sisingilin ko. Nang makarating kami sa itinuro niyang bahay, nagitla ako. Hindi ko inaasahan ang hihintuan naming bahay ay ubod ng laki at alam mo pagmamay-ari ng mayaman. Sigurado po ba kayo ditong bahay niyo? Hindi pa ako nag-uulanin. Mag-doorbell ka. Lalabas ang apo ko. Sigurado po kayo, ha? Manong, sandali lang, ha? Hingi muna ako ng pambayad. Wala kasi akong pera dito, eh. Wala naman akong kinita. Hingi na lang ho tayo sa apo niya. Lo, ano po bang pangalan ng apo niyo? Isisigaw ko na nang magmadali siya. Baka mamaya dito pa kayo malagutan ng hininga sa daan. Ayoko namang masisi. Joaquin! Joaquin! Yuhu! Kailangan ng tulong ng lolo mo! Joaquin! Tagal naman ang apo niyo. Naghihingalo na kayo? Ayan na siya. Tila tumigil ang mundo nang makita ang tikas ng lalaki naglalakad palapit sa amin. Diretso ito nakatingin sa akin nang may malamig na titig. Dahilan kung bakit medyo natakot ako sa kanya. Halata kasi ang otoridad sa kanyang postura dahil na rin siguro mayaman siya. Dumalo siya sa kanyang lolo na parang anumang oras malalagutan na ng hininga. Bago ko siya nakita nag-abot ng 1,000 sa nag-aabang na driver.
Kunin niyo na ho itong bayad. Huwag niyo na akong bigyan ng sukle. Ano nangyari sa kanya? Tulungan mo akong ipasok siya sa loob. Hindi ko rin alam. Narinig ko na lang siyang humingi ng tulong sa talahiban. Bakit parang di ka naman yata natataranta o nag-aalala man lang sa nangyari sa lolo mo? Kaya kong gamutin ng lolo Hermenio ko. Nag-aaral ako ng medisina. Kaya pala ayaw niya magpadala sa ospital. Nakilala mo ba kung sino may gawa nito sa'yo, lolo? Ay, hindi. Siya ay nasaan yung aswal. Kaya't hindi ko nagawang kilalanin siya. Basta ang alam ko lang, malakas siya, apo. Hindi ko siya kinaya. Paano niyo naman ho kakayanin ng aswang? Tao lang naman ho kayo. Higa muna natin siya rito sa sofa. Ay, salamat sa pagtulong mo sa akin, Iha. Kung siguro hindi mo ako nakita, baka natagpuan na lang ako doon na patay na. Hindi ko po maaatim na hindi kayo tulungan, lalo na't may lola rin ako. Anak ng tibaklong, si Lola nga pala. Naku, kailangan ko nang umuwi. Sandali. Bago ka umalis, kunin mo itong pera bilang pasasalamat sa pagtulong sa lolo ko. Naku, nakakayaman, pero hindi ko ho talaga to tatanggihan. Kailangan ko rin kasi talaga ng pera. Pambawi sa puhunang nawala sa akin. Siya ho, dito na ho ako. Sana gumaling ka, tatang, ha? Salamat ulit, Joaquin. Sandali, Iha. Anong pangalan mo? Mutya po, Mutya. Hindi na ako nagdalawang isip na kunin ang perang iniabot sa akin ni Joaquin, Miss Amy. Wala na rin akong pakialam kahit sabihin pa nilang mukha akong pera. Kasi ang nasa utak ko ng mga oras na yon, kailangan ko yon. Nasa 5,000 rin ang inabot na pera sa akin ni Joaquin. Napakalaking bagay para sa naging simpleng pagtulong ko. Pero inisip ko na lang na buhay kasi ang nakataya. Kaya malaki ang naging gantimpala. Nang makauwi ako, agad akong humingi ng pasensya kay Aling Josa na aligaga na sa kung paano patatahanin ang nagwawala ko Lola Amelia. Inabutan ko na lang ng 1,000 si Aling Josa at humingi agad ako ng paumanhin sa naging aberya. Pasensya ka na ho, Aling Josa. Ginabi na ho ako ng uwi. May nangyari ho kasi kanina sa palengke tsaka nitong pauwi na ako eh. Siya nga ho pala, yan ho ang pera ho. Sa inyo na po yan. Bayad ko na lang ho sa naging abala. Mama, bakit ngayon ka lang uwi? Sabi mo, saglit ka lang. Naku, sorry po. Naganap kasi ako ng maraming pera para may pambili tayo ng maraming manika. Talaga? Bibili mo, baby, ng manika? Opo. Bukas, ibibili kita. Yung maganda at may bahay. Gusto mo po ba yon? Opo, Mama. Gusto ko yun. O, kung ganun, tumigil ka na sa pag-iyak para bukas, bilhan kita. Mabuti naman at mabilis kong nauto si Lola Amelia. Pagkatapos namin kumain at malinisan siya, ako naman ang naligo dahil kumapit pa sa akin ang dugo mula kay Lolo Hermenio. Naalala ko pa kung paano ako tingnan ng driver na nasakyan ko na parabang nakapatay ako ng tao sa itsura ko. Ipinaliwanag ko na lang na may emergency at awa naman ng Diyos, naniwala din siya sa sinabi ko. Habang abala ako sa pagbibihis, narinig ko na naman si Lola na sumisigaw na naman mula sa kwarto namin. Kaya nagmadali ako lumabas para daluhan siya at tanungin ko anong problema. Papa! Papa! May bubo! Lola? Lola, walang multo, okay? Wala yun. Meron! Narinig ko siya! Nakikita ko siya! Dasan po ba? Papaalisin ko. Sa bintana! Nasa bintana siya! Butya! Sige, sumilip ka! Nandun siya! Lola naman, tinatakot mo naman yata ako eh. Nandun siya! Hinihintay ka niya! Sige, tingin ka! Kinakabahan ako sa kung paanong magsalita si Lola ng mga oras na yun.
Hindi naman po bago sa akin na nakakita o nakakarinig siya ng kung ano-ano dahil sa kondisyon niya. Pero noong mga oras na yon, hindi ko maiwasang mangilabot. May itinuturo si Lola sa labas ng bintana habang parang bata siyang tumatawa pagkatapos siyang matakot. Dahan-dahan akong tumayo mula sa pagkakayo ko sa kanya at sumilip sa labas ng bintanang itinuturo niya sa akin. Doon na po ako napaatras sa gulat. Hindi nga po nagbibiro si Lola, Miss Ami. Mula sa madilim na eskinita, nakita kong parehas ng pulang mga mata na parang apoy na nagliliwanag sa dilim. Diretso ito nakatingin sa akin na nagdala ng matinding hilakbot sa pakiramdam ko. Ramdam kong nanginginig ang labit mga kamay ko. Para na ako natuod sa kinatatayuan at hindi makagalaw. Mabuti na lang, isinara bigla ni Lola ang bintana dahil kung hindi, baka tinakasan na ako ng ulirat sa pagkikipagtitigan sa nilalang na nasa labas. Hindi ko alam kung saan yung maaring nanggaling dahil ang bahay namin ay nasa tulo ng iskinita ng mga dikit-dikit na bahay. Mabilis na lumipas ang araw pagkatapos nun. Muli ako nakabili ng panindang tinapa dahil sa binigay na pera sa akin na Joaquin. Inisip ko na lang na kaya ako nanakawan at hindi nakabenta nung araw na yon ay dahil may mas malaking darating para sa akin. Nandun ako sa madalas kong pwesto, abala sa pagtitinda, nang may humintong pamilyar na kotse sa harap ko. Dahil nasa bukana nga lang ako papasok ng palengke, agad ko yung napansin. Nakaabala ang sasakyan sa mga taong papasok para mamili dahil nakaharang. Pero walang pakialam ang may-ari kahit samot-sari reklamo ng naririnig nito. Napabuntong hininga na lang ako at sinikap na huwag mag-angat ng tingin sa may-ari ng pares ng pulang estelado sa harap ko. Finally, nakabisita rin sa'yo. Ang lungkot ko kasi this past few days. Parang kailangan ko ng mapaglilibangan eh. Buti na lang naisip kita. Tinapa po! Tinapa kayo dyan! Ma'am? Hey! Hindi mo ba ako narinig? Ma'am, tinapa! Ay, ilang piraso po, ma'am? 5? 4 po. Apat. Sige, ito ho. Mutya, Ayan ho. Salamat. talaga bang hindi mo ako papansinin, ha? Thank you po. Pinagmumukha mo akong tanga sa mga taga rito. Talagang ayaw mo akong pansinin, ha? Pwes! Sofia, ano ba? Ayan, Ba't pa nilapan yung mga paninda ko? Talaga bang wala ka na magawa sa buhay mo, ha? that's what you get sa hindi mo pagpansin sa akin. Kulang ka ba talaga sa atensyon? Kaya dito ka na naman manggugulo? Wala bang pumapansin sa inyo kaya dito ka nagpapapansin sa akin? Gusto ko lang ng mapaglalaroan kaya kita pinuntahan. Hindi ako kulang sa atensyon dahil ibinibigay ni Daniel lahat ng atensyon niya sa akin. I just had to find you dahil nasa trabaho siya ngayon. Bored ako sa bahay. Ewan ko sa'yo, baliw ko na yata. Wala naman akong pakialam sa inyo pero trip mo pa rin akong guluhin. Ganyan ka ba talaga? Parang bata? Well, nakakainis lang kasing isipin ng standard ni Daniel noon ay ang mga tulad mo. Sino pa namang hindi maiinis kapag naaalala kong ang dati niyang girlfriend ay mabaho, mahirap at pangit na tulad mo. Tapos ako pang sumusunod sa'yo? Ayokong isiping magkatulad tayo because apparently wala ka pa sa kuko ko. Para kang baliw sa mga sinasabi mo. Eh di ba sabi mo nga kaya kanya pinili kasi nasa iyo ng lahat? O ay bakit kailangan mo pang isipin kung saan babae siya galing? Sa'yo na nga siya, di ba? Lakas ng amats mo. Para ka nakahit-hit ng katon. Nakakairita ka! Itong bagay sa'yo! Nagulat na lang ako nang biglang tumampot si Sofia ng tinapa at minudbud yun sa mukha ko. Sobrang lakas niya at ayaw niya talaga magpaawat. Hindi naman magawang umawat ng ibang tao dahil alam nilang anak ng mayor si Sofia at natatakot na baka madamay sila. Nang magawa ko siya itulak, ay napasalampak siya sa basang sahig. Ako naman ang nagilamos ng tinapa sa mukha niya. Wala na akong pakialam noon. Kahit makasuhan pa ako, basta makaganti lang sa kanya. Ano ba? Nakakadiri! Eto gusto mo, di ba? Mapansin kita? Pwes, eto na. Yan, bagay sa'yo. Ilayo mo yan sa akin.
Wala akong pakialam kahit sa pangulo mo pa ako isumbong. Napaka-arte mo! Hintayin mo lang na makatayo ako rito at babawi ako sa'yo! Sa gitna ng kaguluhan naming dalawa, may isa pang sasakyang huminto. Napatigil ako sa ginagawa sa takot na bakang mayor yon o ang mga tauhan nito. Yun ang naging dahilan kung bakit bigla pa nakabawi si Sofia at tinulak din ako sa sahig, tsaka niya ako inibabawan. Pinagsasabunutan niya ako, galit na galit, at ayaw na talaga magpapigil. Isang malakas na boses ng lalaki ang pumagitan sa aming dalawa na naging dahilan para tumigil si Sofia. Anong ginagawa mo kay Mutya? Joaquin? Ha? Sino ka naman? Mutya, alika rito. Lumayo ka na sa babaeng yan. Sino ka ba at bakit mo pinagtatanggol ang pangit na to? Tumigil ka na, Miss. Mutya was just trying to make a living. Ginugulo mo pa. Aba, hindi mo ba ako kilala, ha? Hindi mo ba nakikilala kung sino ako? Hindi ko kailangang malaman kung sino ka para hindi maintindihan na masama ang ugali mo. Kahit sino ka pa o kanino kang anak o saang pamilya ka nang galing, hindi mabubura nun kung gaano ka basurang ugaling meron ka. Ano ka ngayon, Sofia? Pahiya ka, no? Bakit mo naman kinakampihan ng isang tulad niyang hamak na tindera at wala naman sinasabi sa buhay? I can see, nakatulad din kita. Mayaman ka rin, right? So, bakit? Hindi kasi ako matapobre. At pantay lang ang tingin ko sa kahit na kanino. Pero pagdating sa'yo, siguro mas magandang sabihin na mas bagay ka sa ibaba. Patapon kasi ang katauhan mo na nababagay lang sa mga basura. Mabaho, umaalingasaw. Hindi maitatago ng maganda mong mukha ang ugaling meron ka. Kaya please lang, tigilan mo si Mutya. Dahil hindi hamak na mas may say-say pa ang buhay niya kesa sa iyo. Sige, kampihan mo lang ang babaeng to. Wala na akong pake kung sino ka man. Bastang alam ko lang, parehas ko kayong pananagutin kay Daddy dahil sa magpapahiya niyo sa akin. Ikaw mismo nagpapahiya sa sarili mo, Sofia. Kung nag-iisip ka ba naman ng matino, bakit ka pupunta rito para lait-laitin ako, di ba? Ang lakas ng tagas mo sa utak. You'll pay for this, Mutya. Pati na rin ikaw, lalaki. Sinusumpa ko yan. Padabog na umalis si Sofia sa harapan namin. Gusto ko matawa dahil para siyang bata na paiyak na. Lumingon sa akin si Joaquin, bakas ang pag-aalala sa mukha. Bigla siya may dinukot sa kanyang bulsa at inabot sa akin ng isang puting panyo. Punasan mong sarili mo. May mga puti ka oh. Tsaka amoy kang tinapa. Bruhilda kasing babaeng yun eh. Nananahimik ako rito, guguluhin ako. Sino ba yun? At bakit parang galit na galit siya sa'yo? Yon, anak siya ni Mayor. I see. Pero parang hindi nasagot nun yung tanong ko kung bakit ganun siya sa'yo. Eh kasi, siya yung bago ng ex ko. Niloko ko ng ex ko para sa kanya eh. Oh, Ewan ko ba dun sa babaeng yun? Di ko naman binabawi yung ex ko sa kanya pero parang treat niya ako palagi. Pinupuntahan niya lang ako rito para ipamukha sa akin kung gaano ako kababang tao. huwag mong isiping mababa ka just because yun ang pinamukha niya sa'yo. Mas mababa siya kung titingnan dahil sa ugaling meron siya. Alam ko naman sa sarili kung totoo yung sinasabi niya. Di ko na lang pinapatulan. Oo nga pala, bakit ka nandito? Tsaka si Lola Hermenio, kumusta na siya? Tungkol doon, ako pumunta rito. Kasi gusto kong makausap ni Lolo. Paano mo nalamang nandito ako? Wala naman ako ibang sinabi sa inyo kundi pangalan ko ah. Nagtanong-tanong ako. Ganun ba? Ba't daw ako gustong makausap ng lolo mo? Hindi ko rin alam. Mas mabuti siguro kung sumama ka na lang sa akin. Paano itong mga paninda ko? Natapon na ni Sofia yung iba pero meron pa namang natira. Hindi ko pwedeng iwan na lang to dito. Nanakawan na nga ako ng tinapa nung nakaraan. Buti na lang, binigyan mo ako ng pera kaya nagkapuhunan ako ulit. Kundi, nga pa rin ako hanggang ngayon. Ilagay mo na lang ang mga yan sa likod ng sasakyan. Aamoy ito sa sasakyan mo. Mabaho pa naman ang tinapa. That's fine. Walang problema. Akin na. Ako nang maglalagay sa likod. Sigurado ka ba dyan? Ako na kaya? Oo, sige na. Pumasok ka na sa loob.
At ako nang bahala sa mga to. Naguguluhan man ako ay sinunod ko na lang ang sinabi niya. Hindi ko naman akalaing makikita ko pa ulit siya pagkatapos kong tulungan ng lolo niya. Nang makapasok na siya sa loob ng sasakyan, pinakabit niya sa akin ang seatbelt saka siya nagsimulang magmaneho. Hindi ko na tinatanong kung ano ba talagang dahilan para ipahanap pa ako ng lolo niya. Pero naisip ko rin na baka gusto lang personal na makapagpasalamat ng matanda. Mabuti nga at hindi siya namatay. Kaya lumuwag din ang pakiramdam ko. Lalo na't kalunos-lunos talaga ang itsura niya nang makita ko siya. Akala ko mamamatay na siya anumang oras. Tahimik lang kaming dalawa habang nagmamaneho siya hanggang sa unti-unting naging pamilyar sa akin ang daan at huminto sa tapat ng kanilang malamansyong bahay. Nandito na tayo, bumaba ka na. Grabe! Laki talaga ng bahay niyo, no? Dalawa lang kayo ng lolo mo rito? Oo, Di ba nakakalungkot yun? Ang laki ng bahay niyo pero dalawa lang kayo nakatira. Wala kayong katulong man lang o driver? wala. Nagpapalinis lang kami ng bahay 1 beses sa 1 buwan. Nasanay na rin kami ni Lolo. Kung sa bagay, kami nga rin naman ng Lola Amelia ko eh. 2 na lang din kayo? Oo. Maaga kasing namatay ang tatay ko. Yung nanay ko naman, may iba ng pamilya. Tapos, patay na rin yung lolo ko, kaya kami na lang. Kumusta naman ang buhay ninyo? Malungkot. Mahirap pero kailangan lumaban. Wala namang magagawa kung magmumukmuk ako dahil ganitong sitwasyon namin. Lalo na't may demensya na rin si Lola. Kailangan ko maging matatag para sa kanya. Magiging patas din ang mundo para sa inyo, Mutya. Sana nga. Naku, tara na nga. Nasa na ba si Lolo? Kailangan ko na rin umuwi agad dahil tanghali na eh. Naghihintay na sa akin si Lola. Pumasok ka na. Nasa sala lang siya. Naghihintay. Ipapasok ko muna sa garahe ang kotse. Tumalikod na sa akin si Joaquin para balikan ang sasakyan niya sa labas ng gate. Nakatayo ako sa gitna, sa labas ng malaking kulay puting mansyon. Pinagmasdan kong buo itong itsura. Pero hindi ko alam kung bakit sa kabila ng kagandahan at kalakihan nito, may iba tong pakiramdam na inihatid sa akin, Miss Amy. Para bang wala itong buhay? Siguro dahil na rin sa sinabi ni Joaquin na 2 lang daw sila nakatira doon. Bukod doon, napahapos ako sa sarili kong braso nang maramdaman na para bang may nakatingin sa akin mula sa isa sa mga bintana. Pero nang tingnan ko naman ang lahat ng bintana, wala naman. At lahat ito'y natatabingan ng naglalakihang kurtina. Ano pang ginagawa mo dyan? Halika na. Oo. Sorry. Kanina pa naghihintay si Lolo. Maya-maya ay kailangan niya ng magpahinga para sa siesta. Oo, sige. Lo, nandito na si Mutya. Hello po, Lolo Hermenio. Magandang tanghali, Mutya. Mabuti at nahanap ka ng apo ko at napaunlakan ka niya sa pagpunta rito. Opo. Nagulat na nga lang po ako na nalaman niya kung nasan ako eh. Kamusta po kayo? Mukhang bilis yung gumaling ah. Ayos naman ako. Sabi ko naman sa iyo alam ng apo ko ang gagawin. Halika rito. Maupo ka sa harap ko. Joaquin, apo, ang mabuti pa ipaganda mo muna ng merienda si Mutya habang kami nag-uusap. Sige po, maiwan ko po muna kayo rito. Hindi ko maiwasang pagmasdan si Lolo Hermenio habang ang atensyon niya ay nasa apo. Napansin ko kung paanong tila ang bilis niyang gumaling at nagilom na agad ang mga sugat niya sa katawan na para bang walang nangyari sa kanya. Ilang araw pa lang naman ang lumipas at imposibleng mawala agad ang mga marka ng sugat na natamo niya. Maaring nagsisimula ng matuyo pero hindi pa maghihilom. Pero sa itsura niya ng mga oras na yon, mga peklat na lang ang natira. Napaisip tuloy ako, ganun ba kagaling maggamot si Joaquin para magawa ang bagay na yon? Mabalik tayo sa inyo, Mutya.
Bakit ganyan ang itsura mo? Nakakunot ang noo mo. Wala po, Lo. Napapaisip lang po ako eh. Parang bilis nyo naman yatang kumaling. Ganon kagaling ang apo ko, Iha. Oo nga po pala. Matanong ko lang dahil nandito na rin naman po ako. Ano nga po parang talaga yung nangyari sa inyo nung gabing yon? Alam kong talagang magtatanong ka, kaya't sasagutin ko yan. Ang lupang yon ay pag-aari ko. Naisipan ko lang bisitahin dahil may naisip akong gawin sa lupang yon na puno na ng talahib. Naglalakad-lakad lang naman ako. Nagpahinga ako saglit sa ilalim ng isang puno. Ay hindi ko napansing nakatulog pala ako at napasarap. Napakasariwa kasi ng hangin doon. At nang paggising ko'y gabi na. Tapos po, napagtripan po ba kayo? Siguro, napagtripang kanin. Pauwi na ako. Naglalakad sa gitna ng talahib kahit madilim. Bigla na lang may sumulpot na aswang sa aking harapan. Yun na ang nangyari. Po? Ibig sabihin, totoo talagang aswang na nagpapakita sa talahibang yon? Ako na ang patunay. Ibig sabihin totoo. Nagpambuno kami. Hindi naman sa pagmamayabang. Pero kahit na matanda na ako ay malakas pa rin ako at kaya ko pang lumaban. Tignan mo naman. Sa kabila ng tinamo ko nabuhay pa ako. Pero, paano niyo po nagawang matalo ang aswang? Hindi ko natalo ang aswang. Nagawa ko lang na paalisin matapos kong tusukin ang kaliwang mata niya. Nasaktan siya ng labis. At alam ko sa ginawa kong yon ay mabubulag siya. Mabuti po pala nakaligtas kayo. Minsan, hindi sapat ang puro tapag lang. Kailangan mo ring maging matalino sa gagawin mo para hindi ka manihado. Opo, tama po kayo dyan. Nasagot ko na ang tanong mo. Ngayon, bumalik na tayo kung bakit nga ba talaga kita pinahanap at pinapunta rito. Yun na nga po eh. Ano nga po ba talagang dahilan? Noona, gusto kong magpasalamat sa ginawa mong pagtulong sa akin. Salamat sa pagmamalasakit. At sinunod mo pa rin ang sinabi kong iuwi mo ko rito sa amin. Kahit na mas tama nga namang dalhin sa ospital ang kahit sinong malagay sa ganong sitwasyon. Matigas po kasing ulo niyo eh. Pangalawa, alam kong mahirap ang sitwasyon mo bilang tao. Paano niyo naman po nalaman yon? Lahat kaya ay madali lang malaman pag may pera ka. Hindi mo naman siguro mamasamain kung pinahanap talaga kita at pinaimbestigahan nitong nakalipas na araw. Kasi gusto kitang makilala ng mabuti at matulungan. Tulungan po? Bakit naman po? Dahil alam kong mabuti kang tao at may busila kang puso na kahit hirap ka sa buhay ay hindi ka pa rin gumagawa ng masama sa kapwa. Hindi ka nangaapak ng ibang tao para lang umangat ka. Hindi naman po rason ng kahirapan para maging masamang tao. Tama. Nakakatuwa ka, Mutya. Nakakatuwa kung paano ka mag-isip. Libre lang naman po maging mabuti sa iba. Oo. Masyado ng maraming masamang tao at nilalang dito sa mundo. Huwag na nating dagdagan. At dahil yan may alok ako sa'yo. Dahil alam kong ikaw ang karapat dapat na bigyan na ganitong klase ng tulong. Ano po yun? Matanda na ako. At bilang na rin ang oras ko dito sa mundo. Alam kong darating ang araw na kailangan ko nag-iiwan ng lahat. Matagal pa naman ho siguro yun. Sabihin na nating matagal pa. Pero gusto kong masiguro
na magiging maayos ang lahat bago man ako umalis. Hindi naman sa nagiging mayabang ako, iha. Pero marami akong kayamanan at ari-arian. At lahat ng yun ay si Joaquin lang ang magmamana. Wala na rin kasi kaming ibang natitirang kamag-anak. At kung meron pa, wala naman akong tiwala sa kanila. Gusto kong mapunta ang iba sa yabang ko, sa mabuting tao, at hindi sa mga taong may layo na maging masama. Ano pong ibig niyo sabihin? Dahil sa ipinakita mong kabutihan sa akin, gusto kitang gantimpalaan. Kung iiwan ko ang lahat kay Joaquin, ay magiging sobra ito para sa kanya. Kaya gusto kong ibigay ang kalahati ng ari-arian ko sa iyo. Po? Hindi po ba parang sobra-sobra naman po yung naiisip niyo na dahil sa ginawa ko? Kahit naman po siguro sino gagawin niyo kung ibang tao nakakita sa inyo Pero ikaw ang eksaktong nakakita at tumulong sa akin. Ibig sabihin, nakatadhana ito para sa iyo. Sigurado po ba kayo dyan? Wala po bang magiging kapalit siyang binibigay niyo? Wala, iha. Pero pwede ding meron. Ano naman ho? Parang mas maganda ang naiisip ko kung handa kang maging katuwang ni Joaquin sa buhay. Katuwang? Ano po ibig niyo sabihin? Asawa. Pero yan naman ay hindi sa pilitan. Naisip ko lang. Mukhang wala kasing balak na mag-asawa ang apo kong yun at walang interes sa babae. Ngayon, kung kayo'y magiging mag-asawa, sa tingin ko'y mas maganda. Hindi ko po alam ang iisipin ko, Lo. Parang hindi ko maisip na handa kayong pamanahan ako Yan naman ay alok pa lamang at bibigyan pa rin naman kita ng pagkakataong makapag-isip kung tatanggapin mo o tatanggihan mo. Isipin mo kung anong makabubuti para sa iyo. Ang hirap po kasing isipin. Wala po ba talaga yung ibang kapalit? Ang kapalit lang naman siguro ay ang pagtira mo rito sa mansyon ko kasama ang lola mo. Yun lang naman at wala nang iba. Gusto ko rin kahit paano ay magkaroon ng buhay ang bahay na ito. Pag-iisipan ko po. Bibigyan kita ng 3 araw para makapag-isip. At sa oras na makapagdesisyon ka na, huwag kang mag-atubiling bumalik dito. Bihira lang kumatok ang ganitong oportunidad. Nasa iyo na lang kung hahayaan mong makawala mula sa iyo o yayakapin mo. Opo, Lolo. Natahimik na lang ako pagkatapos nun, bago muling bumalik si Joaquin para ihain ang ginawa niya merienda. Hinayaan niya muna ako ron habang hinatid niya si Lolo Irmenio sa kwarto nito para makapagpahinga. Tahimik lang ako ron. Malalim ang iniisip. Hanggang sa makalipas ang 10 minuto ay muling bumalik si Joaquin. Nasabi na sa akin ni Lolo ang tungkol sa napag-isipan ninyo. Sana'y pag-isipan mo rin yun na mabuti. At huwag kang mag-alala. Wala namang intensyong masama si Lolo sa alok niya. Gusto lang talaga niyang tulungan ka. Oo, Joaquin. Pag-iisipan ko. At isipin mo na lang din na baka eto na maging dahilan para wala nang umapi at manlait pa sa'yo. Oo, pero kailangan ko na rin umuwi. Naghihintay na panigurado sa akin si Lola. 2:00 na pala. O sige. Si Lolo naman ay tulog na sa kwarto niya. Ihahatid na kita sa bahay ninyo para sa susunod ay alam ko kung saan kita pupuntahan. Kung wala roon sa palengke. Sige. Hinayaan ko si Joaquin na ihatid ako hanggang sa amin para na rin makatipid ako sa pamasahe. Hinatid niya nga ako hanggang sa tapat ng iskinita namin. Pero hindi ko alam kung hahayaan ko pa ba siyang makapasok sa loob, gayong pinagtitinginan siya ng mga kapitbahay ko. Pero sa huli, para na rin hindi ako maging bastos, inimbita ko pa rin siya sa bahay.
Siya na lang mismong tumanggi at sapat na raw na malaman niya kung saan ako eksakto nakatira. Tinuro ko naman ang dulong bahay kung saan kitang-kita kong naghihintay sa pinto ng bahay si Lola habang bantay siya ni Aling Diyosa mula sa tapat ng pinto. Inabot sa akin ni Joaquin ang tinda kong tinapa. Hinayaan ko muna siya makaalis at mawala sa paningin ko bago ako naglakad. Doon, mula sa pagiging isip bata, ay masama ang timpla ng mukha ni Lola Amelia. Kumusta po kayo rito habang wala ako, Lola? At sino naman nagkasama mong yun, Mutya? Ikaw ba'y nagpapaligaw na? Ang bata-bata mo pa! Lola, 25 anyos na ho ako, hindi na po ako bata. Tsaka hindi ko po yun maliligaw. Anong 25? 15 ayos ka pa lang. Ako'y huwag mong niloloko, ha? Kapag ika'y nabuntis, sinasabi ko sa'yo, sasabay ka talaga sa akin. Huwag po kayo mag-alala, Lola. Hindi naman po ako magpapabuntis. Ano pong gusto niyong kainin? Wala. Ayokong kumain. Matutulog na ako. Pero Lola! Napatigil na lang ako sa pagsasalita ng padabog na umalis si Lola Amelia at malakas na isinara ang pinto ng kwarto. Nasanay na lang ako na talagang pabago-bago ng ugali si Lola at alam kong lumalala na talagang kondisyon niya. Nagpapasalamat na nga lang ako na hindi niya pa nakakalimutan kung sino ako. Ganun daw po talaga kapag paborito. Gawa rin siguro na ako nang halos nakasama niya hanggang sa tumanda siya. Pero ang mga anak at asawa niya, hindi niya na rin kilala. Pinag-isipan ko ng mabuti ang inalok sa akin ni Lolo Hermenio. Habang abala ako sa pagluluto ng hapunan, malalim ang iniisip ko. Hanggang sa maya-maya pa, nakarinig na lang ako ng malalakas na kalabog mula sa kwarto. Nagmadali agad akong puntahan si Lola at nagulat na lang ako nang makitang paulit-ulit siyang inuumpog ang ulo niya sa pader. Natakot na ako nang makita may bukol na siya sa noo at dumudugo na rin ito. Lola, ano ba yung ginagawa niyo? Bakit yung inuuntog yung sarili niyo? Tama na po! La! Ayaw ko kapatid, Mama. Gusto ko, ako lang baby mo. Tana po. Hindi ako magkakaroon ng baby. Pero may lalaki kang kasama. Bubuntisin ka lang nun. Hindi po. Friend ko lang yon, okay? Hayaan niyo po, ipapakilala ko siya sa inyo. Gusto niyo bang tumira sa malaking bahay? Big house? Lilipat na tayo ng bahay? Hindi na rito sa babaho? Opo, gusto niyo po ba yon? Opo, Mama. Gusto ko tumira sa very big house. Okay, sige. Titira tayo sa malaking bahay. Basta, hindi nyo na iuuntog yung sarili nyo. Inalo ko si Lola gayon hindi pa naman talaga ako sigurado sa sinabi ko. Sinabi ko lang yon para kahit papaano tumigil siya. Pero sa totoo lang, Miss Ami, kinukonsidera ko na rin ang pagtanggap sa alok sa akin para gumaan naman ang buhay para sa aming dalawa ni Lola. Gusto kong kahit na matanda na siya, maibigay ko pa rin ang buhay na hindi niya naranasan noon at magkaroon siya ng mga bagay na hindi siya nagkaroon. Alam kong bilang na lang din ang oras niya sa mundo at gusto kong igugol niya ang natitira niyang oras sa pagiging masaya. Kahit hindi ko sigurado kung anong maaaring maging kapalit. Gusto ko munang isipin ang para sa aming dalawa ni Lola Amelia. Lumipas ang isang araw mula nang huli kami mag-usap ni Lolo Hermenio. Matapos ang maraming pag-iisip, tuluyan na ako nakapagdesisyon na tanggapin ang kanyang alok para na rin sa seguridad at ikabubuti ni Lola Amelia. Noong araw na yon, ginabi ako sa pagtitinda dahil dagsa ang mga tao sa palengke dahil sa nalalapit na pista ng bayan. Bago ako umalis tong umaga, nakapagbili naman ako kay Aling Diyosa na tingnan-tingnan si Lola habang wala ako. Pagod na pagod ako naglalakad pa uwi galing sa palengke. Madilim ng paligid at tanging ang liwanag ng buwan ang nagbibigay ng konting liwanag sa makitid na eskinita patungo sa aming bahay. Nanindig ang balahibo ko nang biglang umalingaw-ngaw ang isang napakalakas at nakapanghihilakbot na sigaw
mula sa loob ng aming bahay. Ang sigaw ni Lola Amelia. Hindi ko na inindang pagod ko. Kumaripas ako ng takbo patungo sa bahay habang ang dibdib ko'y parang sasabog na sa sobrang kaba. Sa bawat hakbang ko, naririnig kong kalabog ng mga gamit sa loob. Pagpasok ko sa pinto, bumungad sa akin ang isang eksenang kailanman ay hindi ko malilimutan, Miss Amy. Doon sa loob ng kwarto, nakadapa si Lola Amelia at dinadaganan ng isang nilalang na tila isang demonyo. Ang itsura nito ay lubang nakakatakot, kasabay ng amoy na nakakasuka. Itim na itim ang balat na tila sunog. Mahahaba at matatalim ang mga kuko na sinusubukang saktan si Lola. At ang mga mata nito, naglalagablab sa pula habang tumutulong malapot na laway mula sa bibig na puno ng matutulis na ngipin. Gusto niyang sakbalin ang leg ni Lola na walang magawa kundi ang umiyak at suwigaw. Hayop ka! Bitawan mo lola ko! Mama! Tulong! Ayoko sa kanya! Lola! Sandali lang! Ban siya, Mama! Lumayo ka sa lola ko! Halimaw ka! Hayop ka! Demonyo ka! Wala akong ibang mahawakan kundi ang dala kong bilao. Buong lakas ko tong iwinasiwas at pinaghahampas sa likod ng aswang. Parang wala lang ito sa kanya dahil sa kapal ng balat nito. Pero sa gitna ng aking galit at takot, hindi ako tumigil sa paghampas habang sumisigaw ng tulong. Bitawan mo siya! Lumayo ka sa kanya! Mama! Hindi ako makahinga! Papatayin kita! Sinabi ng layo mo, lola ko, demonyo ka! Tulungan! Tulungan niyo kami! Umalis ka na! Nakuha kong buong atensyon ng aswang. Ang mga mata nito ay nanlilisik sa galit dahil sa panggugulo ko. Sa isang mabilis na galaw, binitawan niya si Lola at ako naman ang pinuntirya nito. Tumalisik ang bilao ko nang iwagwayway niya ang kanyang kamay. Nanlaki ang aking mga mata nang makitang papalapit na sa akin. Ang mga kuko niyang handang pumaslang. Napasandal ako sa pader habang unti-unting lumalapit ang nilalang. Hindi ako makagalaw sa tindi ng takot habang nakatitig sa kanya mga pulang mata. Pero bago pa man niya ako mahawakan, isang malakas na kalabog ang darinig ko mula sa aming pinto. Bago pa man ako masunggaban ng aswang, ay may isang malakas na puwersa nang humablot dito at ibinalibag sa dingding. Sa isang iglap, hindi ko na napansin ang hawak na balisong ni Joaquin na agad niyang isinaksak sa leeg ng aswang. Ano? Manggugulo ka pa rito, ha? Joaquin? Mutya, ilayo mong lola mo. Ako na bahala rito. Bibigyan kita ng pagkakataong umalis kung ayaw mong patayin kita ngayon din. Huwag ka rito manggulo! Hindi ko maipaliwanag ang otoridad sa boses ni Joaquin. Ang aswang, na tila walang kinatatakutan ng una, ay biglang napaatras at naglabas ng mahinang ungol bago mabilis na lumundag palabas ng bintana habang may tumutulong itim na likido mula sa leeg niya. Naiiwan kaming hinihingal sa gitna ng magulong kwarto. Mabilis na lumapit sa amin si Joaquin habang nanginginig pa rin ako sa takot. Ayos lang ba kayo? Nasugatan ba kayo? Si Lola Joaquin, si Lola Amelia, may mga kalmot sa braso. Naabutan ko na lang na dinadaganan siya ng aswang. Papa! Papa, nandito ka na. Inaway na kami. Tana po, Lola Amelia. Ligtas na kayo. Wala nang masamang nilalang. Bakit? Bakit ba ganong nilalang dito? Tsaka bakit ka nandito? Bibisita lang sana ako nang marinig ko ang mga sigaw mo. Yung mga kapitbahay ninyo, nakikiusyoso lang sa labas. Akala yata nag-aaway lang kayo ng lola mo. Napatingin ako sa bintana pinagdaanan ng aswang. Bigla akong naalala ang pulang matang nakita ko noon. Napaisip ako bigla kung bakit anong pakay nila sa amin. At nagpaparamdam sila gayong wala namang espesyal sa amin ni Lola. Mutya, hindi na kayo ligtas dito. Nakita mo naman, kahit ang pader ng bahay na to ay hindi kayo kayang protektahan. Hindi rin ligtas para kay Lola Amelia na maiwan dito mag-isa.
Pero Joaquin, dito na kami nakatira simula pa noon. Saan naman kami pupunta? Alam mo ang sagot dyan. Sa mansyon. Doon, mababantayin ko kayo ng maayos. Tanggapin mo ng alok ni Lolo. Para na rin sa'yo, sa ikabubuti ninyo. Natatakot ako, Joaquin. Baka sa susunod, madatnan ko na lang lola ko na wala nang buhay rito. Oo. Kaya mas makabubuti kung umalis sa kayo rito. Ayaw mo namang maulit ang nangyari kanina, di ba? Papa, huwag mo kaming iwan. Takot ako sa aswang. Sama tayo kay Papa, Mama. Napatingin ako sa aking lola na nakayakap ng mahigpit kay Joaquin. Tinatawag niya itong papa habang umiiyak. At nakita kong banayan na paghagod ni Joaquin sa likod ng matanda. Alam kong tamang sinabi ni Joaquin, Miss Aming. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung sa susunod hindi ko na mailigtas si Lola. Sa huli, nakapagdesisyon na akong tuluyang lisanin ang bahay at tanggapin ang alok ni Lolo Hermenio. Habang mabilis kami nagliligpit, hindi ko maalis ang kaba sa dibdib ko. Buhay pa rin sa akin ang takot na dinala ng aswang sa bahay at ayoko na ulit yung maramdaman. Matapos ang nakakatakot na gabing yon, sa aming lumang bahay, hindi na ako nag-atubili. Bit-bit ang ilang gamit at ang lola kong lituman sa nangyayari, sumunod pa rin sa akin at tinungo namin ang mansyon ni Lolo Hermenio. Doon, sinalubong kami ng matanda na may malapad na ngiti. Nandito na kami, Lo. Tuloy kayo, mutya. Huwag kayong mahiya. Ituring ninyong sariling tahanan ng mansyon ito. Salamat po ng marami, Lolo Hermenio. Pasensya na po kung naging biglaan ng pag-oo ko. Natakot lang po talaga ako para sa kaligtasan ni Lola. Naabutan kong ginugulo sila ng aswang, Lo. Hinala ko yun ang napapabalitang naghahasik na naman ang lagim sa bayan. Mabuti na lang at nagawa kong paalisin. Sana po, ayos lang talaga sa inyo ang pagtulong nyo. Oo naman, Iha. Hindi pa naman na-expired ng offer ko sa iyo at talagang hinihintay kitang makabalik. Magiging ligtas kayo rito ng lola mo. Dinitiyak ko sa iyo na walang sino mang makakapanakit sa iyo sa loob ng mga pader na ito. Maraming salamat po talaga sa pagtanggap sa amin. Di ko po alam kung paano kayo pasasalamatan sa kabutihan nyo. Wala yon. Utang ko sa iyo ang buhay ko, mutya. Kaya tutulungan din kita sa amot ng makakaya ko. Joaquin, ihatid mo na sila sa kanilang silid sa itaas para makapagpahinga na rin sila. Alina kayo, Mutya. Lola Amelia. Tahimik kami sumunod kay Joaquin habang pinagmamasdan ang naglalaki ang mga chandelier at antigong kagamitan. Namamangha ako sa ganda ng mansyon, pero may kakaibang lamig na humaaplo sa balat ko. Pagkapasok sa kwarto ay inasikaso pa rin kami ni Joaquin. At ginamot niya rin ang mga natamo naming galos at mabababaw na kalmot. Matapos din ang late na hapunan, agad kami nahiga ni Lola sa malambot na kama ng aming bagong silid. Dala ng pagod, agad ako nakatulog. Pero sa kalagitnaan ng gabi, ginising ako ni Lola. Baba! Papagising! May tao sa labas ng bintana. Lola, natutulog na tayo. Panaginip lang yan. Nasa second floor tayo kaya imposible magkaroon ng tao sa labas ng bintana natin. Wala siyang sasampahan. Hindi! Nakita ko siya, Mutya. Lumulutang siya. Isang mata lang meron siya, pero kulay pula. La, shh. Wala lang yan. Matulog na po kayo, Ayaw ko rito, Mama. Nakatingin siya sa atin. Galit siya. Wala yun. Huwag mo nang tingnan para wala ka nang nakikita. Matulog na tayo, Babantayan kita. Pinilit kong ipikit ang mga mata ko kahit ng totoo kinakabahan din ako. Inisip ko na lang na marahil, dulot lang ito ng demensya ni Lola
at ang pagod namin sa paglipat. Pero sa kailaliman ng gabi, tila may narinig akong mahinang kaluskos sa labas ng aming bintana. Lumipas sa mga unang araw namin sa mansyon ng payapa. Kabaligtaran ng inaasahan ko, tila gumaan ang buhay namin. Hindi na ako pinayagan ni Lolo Hermenio na bumalik sa pagtitinda ng tinapa sa palengke. Pero habang tumatagal, may mga maliliit na bagay ako napapansin sa kanila. Mga gawin na hindi ko nakikita sa ibang tao. Pero inisip ko na lang na baka dahil sa yaman nila, ay iba lang talaga ang kanilang pamumuhay. Mutya, iha, kain pa. Joaquin, ayusin mo nga ang upuan ni Amelia. Mukhang hindi siya komportable. Naku, salamat po, Lolo. Nakakaya na po talagang kaputihan nyo. Sapat na po ang pagpapatuloy nyo sa amin dito. Huwag mong isipin yun. Masaya kami may kasama rito sa bahay. Teka, bakit hindi mo ginagalaw yung steak mo? Pasensya na, Joaquin. Medyo mapula pa kasi yung gitna eh. Para kasi hilaw pa kaya nakakatakot kainin. Ganun ba? Mas mainam kasi ang ganito. Mas napapanatili ang sustansya kapag hindi masyadong naluluto sa apoy. Tsaka kapag tinagalan kasi ang pagluluto sa steak, ay kukunat na at mahirap nguyain. Sa bagay, napansin ko nga rin po na mahilig kayo sa mga medyo hilaw na putahe. At bakit po pala wala kayong asin o bawang sa mga luto nyo? Hindi naman po sa nagrereklamo ako ha. Wala po kasing lasi. May allergy kasi itong si Joaquin sa bawang. Bihira ang mga ganong kaso. At ang asin naman ay hindi mabuti sa aking high blood. Lulutuin ko na lang ulit para maging well done. Sandali lang. Tumayo si Joaquin at sa bilis ng kanyang kilos, ay halos hindi ko na malaya na nasa pinto na siya agad ng kusina. Napakagaan ng kanyang mga hakbang. Tila hindi sumasayad ang mga paa sa sahig. Pagbalik niya, napansin ko ang isang kakaibang bagay sa kanyang liig. Isang manipis na linya na tila tahi. Hindi ko na lang siya inusisa kung saan galing yon. Isang gabi, tahimik na ang buong mansyon. Tulog na rin ako noon, Miss Amy. Nang magising ako sa pag-uga ng kama, napabangon ako na makitang lalabas si Lola. Ayaw niya magpapigil, kaya sinundan ko na lang siya pababa. Lola, saan po kayo pupunta? Gabi na. Baba, ay bago, nagugutom ako. Parang may nagluluto sa baba. Wala, gabi na. Tulog na po ang lahat. Teka, Joaquin? Bakit ka nasa dilim? May narinig lang akong kaluskos sa labas. Tiningnan ko lang kasi baka mamaya biglang may manloob. Bakit hindi mo binubuksan ang ilaw? May nakita ka ba? Mas malinaw ang paningin ko kapag walang masyadong ilaw. Bumalik na kayo sa kwarto. Sisiguraduhin ko munang wala talagang tao sa labas. Sinunod ko siya, pero bago kami makapasok, napansin ko mga kamay na pilit ay tinatago ni Joaquin sa kanyang likuran sa hindi ko malamang dahilan. Naisip ko, baka sadyang nakaugulian lang nila ang ganong estilo. Ilang linggo rin kami namuhay ng maranya sa loob ng mansyon. Malayo sa hirap ng palengke. Ngunit isang umaga, nabalot ang tensyon ng buong bayan. Habang nag-aalmusal kami, mabilis na pinihit ni Joaquin ang radyo sa kusina. Ang balita ay tungkol sa sunod-sunod na pag-atake nang hindi matukoy na nilalang sa aming dating barangay, partikular na doon sa Masukol at Talayban. Joaquin, narinig mo ba yun? Higit 5 hayop na raw ang natagpo ang wala ng laman loob sa may Talayban. Doon mismo sa lugar kung saan ko nakita si Lolo Hermenio noon. Huwag mo nang masyadong isipin yan, Mutya. Siguro yung mga kapwa hayop lang din ang gumawa nun sa kanila. Pero Joaquin, ang sabi sa balita, may isang tao na rin daw na biktima. Watak-watak ang pati ng katawan. Ang nakakatakot pa, pati sa loob ng mga bahay, nakakapasok na raw ang salarin. Napakadelikado na nga sa labas. Buti na lang at nandito na kayo. Dito, walang makakapasok na kung ano. Hindi po ba kayo natatakot, Lolo? Sabi nila, hindi na raw natatakot ang aswang na pumasok sa mga saradong pinto. Paano kung pati rito makarating sila?
Maniwala ka sa akin. Walang aswang na magtatangkang tumapak sa bakuran ng mga Villarreal. Kilala kami rito. At may paraan kami para protektahan ang amin. Pero bakit parang walang humpay ang paghahasik nila ng lagim? Minsan, ang mga nilalang na yan ay nagugutom lang, naglabis. O di kaya'y may gustong patunayan. Ang mahalaga, ligtas kayo ni Amelia rito. Hindi pa man nagtatagal ang katahimikan sa amin nang mabasag yun ang sunod-sunod na busina ng sasakyan at ang kalabog ng gate ang narinig namin. Mabilis kaming lumabas para tingnan kung sino may kagagawa nun. Maya-maya pa, lumabas mula sa sasakyan ang mga tauhan ng munisipyo kasama si Mayor Anton at ang kanyang anak na si Sofia na tila takot na takot pa habang nakatingin sa paligid. Mayor Anton. Anong sadya nyo rito at parang masyado kayata kayong agresibo? Sir Hermenio, pasensya na kayo kung nabulabog ko yata ang inyong pagkain. Pero hindi na makapaghintay ang sitwasyon sa labas dahil nagkakagulo na ang mga tao sa bayan. May ilang kasing saksi kaming nakausap at ayon sa kanila, ang nilalang na namataang pumatay sa mga alagang hayop at nambibiktima sa talahiban ay namataang tumatakbo patungo sa direksyon ng inyong mansyon bago ito tuluyang maglaho sa dilim. Anong ibig mong sabihin, Mayor? Nasa loob ng mansyong ito nagtatago ang sinasabi niyong halimaw. Nakakatawa naman yata yan. Daddy, look at this place. It's so creepy. Baka naman totoong sabi-sabi na itong mga Villarreal na may kinalaman sa mga aswang na yan. Sofia, mag-ingat ka sa mga paratang mo. Nakatira kami rito ng tahimik at wala kaming ginagawang masama sa sino man sa inyo. Natatakot na mga tao at kailangan ko na ng kasagutan ngayon din. Dahil bilang ama ng bayang ito ay tungkulin kong protektahan ang lahat laban sa anumang banta. Nakapagtataka lang na sa dinami-rami ng mga bahay sa paligid, bakit dito mismo sa inyong bakuran laging tinuturo ng mga nakakakita ang pinagmumula ng mga demonyong nilalang na yon kung gabi? At lagi ring may binibiktima sa lupang pagmamayari ninyo. Sa inyo nakapangalan ang lupaing puno ng talahib, di ba? Alam mo, Mayor, matagal na kaming pamilya rito. At alam mong hindi namin kayang gumawa ng ganoong klaseng kalapastanganan sa kapwa namin. Hindi ko alam kung ano ang kaya ninyong gawin sa likod ng mga pader na ito, Sir Hermenio. Pero ang bakas ng dugo ay hindi nagsisinungaling. At ang lahat ng ebidensya ay tila humahantong dito sa inyong teritoryo. Kung iniisip ninyo na ang inyong yaman at impluensya magliligtas sa inyo, sa oras na mapatunayang may tinatago kayong lagim, nagkakamali kayo. Dahil hindi ako mangingiming gamitin ang buong puwersa ko laban sa inyo. Mayor, baka nakakalimutan ninyong wala kayong search warrant para pumasok dito at mambintang ng ganito kagarapal sa harap ng aking lolo. Hindi ba dapat pulis ang gumagawa nitong ginagawa ninyo? At ganyan ba dapat ang pagsadya ninyo rito? Mga wala kayong respeto. Manang-mana nga sa iyong anak mo. What? What are you trying to say? Warrant? Sa ilalim ng state of emergency. Dahil sa mga pag-aatake, hindi ko na kailangan ng papel para protektahan ang mga butante ko. Lalo na't buhay na ng tao ang nakataya rito. Kung wala kayong itinatago, bakit tila ang bawat sulok ng bahay na ito ay amoy malansa? Mayor, pasensya na po. Pero ako po yung saksi na mababait silang tao. Sa katunayan nga po, tinulungan nila kami ng lola ko eh. Huwag kang makialam dito, babae. Dahil baka ikaw ang ginagamit lamang o sadyang binubulag ng karangyaan na ipinapakita nila sa'yo para hindi mo makita ang tunay nilang anyo. Ang mga aswang ay eksperto sa pagpapanggap na mamumuti hanggang sa makuha nila ang tiwala na kanilang bibiktimahin. At baka bukas makalawa ay kayo na ang susunod na matagpuang wala ng buhay sa loob ng bahay na ito. See?
Kahit itong tindera ng tinapa na to, nahulog na sa patibong ninyo. But, we won't let you get away with this, Joaquin. Tama ang anak ko. At ito ang huling babala ko sa inyong dalawa. Sir Hermenio at Joaquin. Dahil kapag napatunayan kong kayo o sino man sa loob ng mansong ito ang salarin sa mga nangyayaring karahasan, ako mismo ang pupugot sa inyong mga ulo. Hindi ako magdadalawang isip na sunugin ang mansong ito. Kasama kayo para lang masigurong wala nang aswang na magagala-gala sa bayan ko. Kaya mag-iingat kayo sa bawat galaw ninyo. Simula ngayon, babantayan ko kayo. Padabog na umalis si Mayor Anton kasunod si Sofia. Naiwan kaming tulala sa labas. Nanlalamig ang aking mga kamay sa takot. Tumingin ako kay Lolo Hermenio at Joaquin. Wala silang kibo. Pero napansin ko ang bagyang pag-igting ng mga panga ni Joaquin habang ang kanyang mga mata ay tila nagbabago ang kulay sa tindi ng pigil na emosyon. Hindi ko alam kung sinong dapat kong paniwalaan. Ang taong nagligtas sa akin o ang alkalde na nagbabanta ng kamatayan. Joaquin, sabihin mo sa akin ang totoo. Bakit gano'n na lang galit at bintang ni Mayor sa inyo? May alam ba kayo sa mga nangyayari sa labas? Mutya, sa tingin mo ba, kung masama kaming tao, ganito ang magiging tungo namin sa inyo? Huwag mo naman sana kaming pagdudahan dahil lang sa sinabi ni Mayor. Wala namang katiyakan ng sinabi niya. Hindi yun totoo. At marahil ay gawa-gawa lang. Hindi ko na alam, Joaquin. Natatakot ako para kay Lola. Sabi ni Mayor, ang mga aswang daw eksperto sa pagpapanggap. Paano kung totoo? Maniwala ka sa akin, Mutya. Hindi kami ang pumatay sa mga hayop na yon. Hindi namin kayang gawin yun sa kahit na sino o kahit anong hayop. Hindi kami ang halimaw na hinahanap nila. Pero bakit kayong itinuturo nila? Dahil may mga bagay na hindi kayang unawain ng mga tao. Pero isa ang sinisigurado ko sa iyo. Hinding-hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa inyo. Pangako yan. Ligtas kayo ni Lola rito. At lalong hindi kami masamang tao. Hinawakan niya ang kamay ko at naramdaman kong init ng kanyang palad. Isang bagay na tila sumasalungat sa malamig na imahe ng isang aswang. Pinili ko maniwala kahit na ang puso ko ay punong-puno pa rin ng mga katanungang hindi pa nasasagot. Sa kabila ng mga banta ni Mayor, nanatiling kalmado si Joaquin. Hindi siya lumayo. Bagkus ay mas lalo siya naging maalaga sa amin ni Lola. Isang hapon, naabutan ko siya nakikipaglaro ng habul-habulan sa tuwang-tuwa kong Lola. Ang lambot ng kanyang boses at pakikisama sa matanda ay tila sapat na para burahin ang lahat ng duda sa isipan ko, Miss Amy. Dahan-dahan lang sa pagtakbo, Lola Amelia. Baka madapa po kayo. Babait ka talagang bata, Papa. Salamat sa pag-aalaga sa amin ni Mama. Wala nga naman po. Oh, Mutya. Kanina ka pa ba dyan? Ngayon lang. Halika, sali ka sa amin ni Lola. Pinapanood ko lang kayo. Joaquin, salamat ha. Hindi mo kailangan gawin to pero ginagawa mo pa rin. Ginagawa ko ito dahil gusto ko, Mutya. Gusto kong maramdaman ninyo na dito sa loob, hindi nyo kailangang matakot. Na kahit anong sabihin ng ibang tao sa labas, hindi kami magbabago ni Lolo. At hindi kami tulad ng iniisip ng iba. Hindi namin kailangang magpaliwanag. Minsan tuloy, tinatanong ko ang sarili ko kung bakit ang bait niyo sa amin. Hindi naman kami mayaman. Wala kami maibabalik sa inyo. Hindi namin kailangan ng kapalit. Sapat na sa aming makatulong sa ibang tao. Dahil kaya namin at bukal sa loob namin. Unti-unting natutunaw ang pader na itinayo ko. Pakiramdam ko, may isang bahagi ng puso ko na pilit kumakawala sa takot at sumasandal sa init ng kanyang presensya. Hindi ko man maipaliwanag, pero pakiramdam ko, nahuhulog ng loob ko sa lalaking yon
na pinaparatangan nilang halimaw ng bayan. Isang umaga, habang matindi ang sikat ng araw, minabuti kong asikasuhin ang mga halaman sa malawak na garden ng mansyon. Wala si Joaquin dahil maaga siyang umalis para asikasuhin ang kanilang negosyo sa bayan. Habang si Lolo Hermenio naman nasa loob at abala sa kanyang mga papeles. Habang hawak ko ang hose, napansin ko ang isang lalaki sa labas ng malaking gate. Isang matandang lalaki nakatayo roon. Tila kanina pa nakatitig sa direksyon ng mansyon. Hindi nakatakas sa paningin ko ang pagiging bulag ng kanyang kaliwang mata. Pati na rin ang pilat sa kanyang liig. Kaya naman nakaramdam ako ng awa. Nagpasya akong labasin ito para lapitan. Hello po? Kanina pa po ba kayo dyan? May kailangan po ba kayo? Pasensya na. Nakakaabala ba ako? Nakatira ka ba dyan sa mansyong yan? Opo, nakikituloy lang po ako. May tutulong po ba ako sa inyo? Ay, ano nga po palang pangalan nyo? Ako si Danilo. Maaari bang makahingi ng konting tubig? O kahit anong pamatid gutom? Kanina pa ako naglalakad sa ilalim ng araw. Ay naku, opo. Sandali lang po. Huwag po kayo aalis dyan ha. Kukuha lang ako sa loob. Hintayin niyo po ako rito. Nagmadali akong pumasok sa kusina. Kumuha ako ng malamig na tubig at binalot ang ilang pirasong pandesal na tira ng almusal. May kung anong awang naramdaman ko para sa matanda. Pagbalik ko sa gate, nakita ko siya nakahawak sa rehas. Mukhang malalim ang iniisip habang nakatingala sa bahay. Eto na po ang tubig at tinapay, Mang Danilo. Kain po muna kayo rito sa silong. Salamat, Iha. Napakabuti ng loob mo. Bihira ng mga taong tulad mo na hindi natatakot sa isang tulad kong mukhang pulubi. Naku, wala po yun. Nakatira po ako dito kasama ng mga Villarreal. Mababait po silang tao. Baka gusto niyong pumasok para makapagpahinga ng maayos. Huwag kang magkakamaling magtiwala sa kanila. At, Mang Danilo, nasasaktan po ako. Bitawan niyo po ang kamay ko. Bakit niyo po sinasabi yan? Sino ba talaga kayo? Makinig ka sa akin ng maigi. Dahil baka ito lang huling pagkakataon na may magbababala sa iyo. Mag-ingat ka sa mga tao sa loob ng mansyong yan. Lalo na kay Hermenio. Huwag kang magpalinlang sa kanilang mga ngiti at tulong. Pero bakit po? Ano bang kinalaman nila sa inyo? Si Lolo Hermenio ay isang marangal na tao. Ang dangal ay madaling isuot bilang maskara, Iha. Tandaan, ang aswang na gutom ay nakakatakot. Pero ang aswang na nagpapakabait ang pinakamapanganib sa lahat. Pwede ba umalis na lang po kayo kaysa kung ano-ano sinasabi nyo? Darating ang araw na magsisisi ka dahil hindi ka nakinig sa sinasabi ng iba. Biglang binitawan ni Mang Danilo ang kamay ko at mabilis na umalis. Niiwan ako nanginginig ang buong katawan habang nakatingin sa kanya hanggang sa makalayo. Ang init ng kanyang mahigpit na pagkakahawak ay tila naging yelo sa aking balat, Miss Ami. Simula ng araw na yon, tila ba hindi na ako iniwan ng kaba. Nagtatalo ang isip ko at ang nararamdaman ko. Ang dami nang nagbibigay ng babala. Pero mas nananaig sa akin ang kabutihan ng maglolo. Taliwas sa mga sinasabi nila ang ipinapakita ng mga ito. Ang mga babala ni Mang Danilo ay paulit-ulit na umaalingaw sa isip ko. Pero paano ko paniniwalaan ang isang taong mukhang pulubi laban sa pamilyang nagligtas sa akin sa kahirapan? Nagtatalong isip ko at ang nararamdaman ko. Hanggang sa isang gabi, ang lahat ng takot ko ay nagkaroon ng mukha. Isang gabing umuwi ng duguan si Joaquin at halos nag-aagaw buhay. Joaquin? Ikaw na ba yan? Bakit ngayon ka lang... Diyos ko! Anong nangyari sa'yo? Mutya, dahan-dahan. Huwag kang lalapit ng biglaan. Paano maglalapit? Duguan ka, Joaquin! Ang dami mo latay at kalmos sa katawan. Para kanilapan ako anong hayop pa. Teka, tatawag ako ng ambulansya.
Huwag ospital, Mutya. Tulungan mo lang ako makaupo rito sa sofa. Doon sa cabinet sa kusina. Kunin mong itim na kahon, bilis! Pero Joaquin, kailangan mo ng doktor. Hindi sapat ang first aid sa dami ng sugat mo. Kamukhang kamukha ito ni itsura ni Lolo Armenio nung makita ko siya doon sa Taliban. Ano ba talaga nangyayari sa inyo? Ihanda mo na lang ang mga panggamot, please. Magpapaliwanag ako kapag kaya ko na. Ikuha mo na rin ako ng malinis sa tubig at bimpo. Patakbo ako nagtungo sa kusina. Nanginginig ang mga kamay ko habang kinukuha ang itim na kahon na sinasabi niya. Punong-puno ako ng tanong. Bakit laging ganito ang nangyayari sa kanila? Bakit ayaw nilang magpadala sa ospital sa kabila ng malulubhang sugat? Pagbalik ko sa sala, dadatan ko si Joaquin na nakahubad na ng pang-itaas. Mas lalo ako nangilabot ang makita ang lalim ng mga kalmot sa kanyang likod. Parang mahahabang mga kuko ang gumawa nun, Miss Amy. Heto na ang kailangan mo. Akin na. Ako na maglilinis ng mga sugat mo. Hindi na. Ako na. Panoorin mo lang ako, Mutya. Kailangan mong makita ito para maintindihan mo. Anong pinagsasabi mo? Masasaktan ka lang lalo kung pipilitin mo. Joaquin? Ano yan? Bakit naghihilom ang mga sugat mo ng kusa? Ito ang dahilan kung bakit hindi namin kailangan ng ospital. Ang aming katawan ay mabilis mag-repair. Lalo na kung hindi galing sa pilak ang sugat. Hindi. Hindi ito maaari. Nakikita ko ang balat mo. Dahan-dahang nagsasara. Nawawala ang mga dugo. Joaquin, ano ka ba talaga? Multo ka ba? O baka totoo ang sinasabi nila? Umupo ka muna, Mutya. Alam kong mahirap itong tanggapin. Pero kailangan mong malaman ang katotohanan bago ka pa madamay ng tuluyan sa gulong meron ng lahi namin. Napaupo ako sa tapat niya. Hindi ko maalis ang tingin sa kanyang dibdib at likod na wala ng bakas ng malalalim na sugat. Maliban na lang sa bahagyang pamumula. Nangihina pa rin siya. Halatang naubos ang kanyang enerhiya sa mabilis na paghilom ng katawan. Tumingin siya ng diretso sa aking mga mata. At doon ko nakita ang lungkot na hindi ko napansin ng mga panahong magkasama kami, Miss Abby. Mga aswang kami, Mutya. Si Lolo Hermenio at ako. Huwag kang magbiro ng ganyan, Joaquin. Hindi nakakatawa, ha? Nakita mo ang nangyari sa mga sugat ko, di ba? Tao bang may ganong kakayahan? Mutya, totoo kami. Pero pakinggan mo ako. Hindi kami ang nanggagambala sa bayang to. At kung totoo ngang aswang ka, ba't ako maniniwala sa'yo? Aswang kayo! Ibig sabihin kumakain kayo ng tao! Yung mga nawawalang tao, yung mga hayop na natatagpo ang patay, kayo may gawa nun! Hindi kami, Mutya. Hindi kami tulad ng ibang aswang na hindi marunong magpigil ng gutom. Matagal na naming tinalikuran ni Lolo ang ganoong naturalesa. Nabubuhay kami ng normal. Hindi kami naghahasik ng lagim. Ang aswang ay aswang! Kahit anong pagtatakip o pagtatagong gawin nyo, mamamatay tao pa rin kayo sa paningin ko! Kaya pala nagpapanggap kayong mababait na tumutulong sa kapwa dahil sa kung anong kademonyo ang ginagawa nyo gabi-gabi! Hindi ka demonyo ang tumutulong sa kapwa mo, Tya. Lolo Hermenio, kayo rin? Alam ko na, dinoko niyo ako! Ginamit niyo ako para magmukha kayo mabait! Totoo ang sinasabi ng abo ko. Kami ay mga aswang na piniling mamuhay ng marangal. Natatakot ako sa inyo! Akala ko napakabait niyo! Akala ko kayo sagot sa mga dasal ko para makaalis sa hirap! Pero mas pipiliin ko pang magtinda ng tinapa habang buhay kaysa tumira sa ilalim ng bubong kasama mga halimaw! Mutya, please. Maniwala ka.
Wala kaming masamang balak sa'yo. Itinuturing ka naming pamilya. Pamilya! Hindi ko pamilya mga kumakain ng laman ng tao! Desidido na ako. Aalis ako rito ngayon din. Isasama ko si Lola Amelia at hindi na kami babalik! Delikado sa labas, Iha. Lalo na ngayong alam mo na ang sikreto namin. Maraming nagmamasid sa dilim. Mas delikado rito sa loob. Huwag niyo ako susubukan. Dahil isisigaw ko sa buong bayan kung ano talaga kayo! Hindi ko na sila pinatapos magsalita. Tumakbo ako paakyat sa kwarto namin ni Lola Amelia. Ang buong katawan ko'y nanginginig sa galit at takot. Ang bawat sandali na kasama ko sila, ang bawat pagkain na isinubo ko, naging parang lason sa akin sikmura. Hindi ko nilingon ang naglalaki ang gate ng mansyon nang umalis kami ni Lola Amelia. Rinig ko ang tawag ni Joaquin, ang boses niyang puno ng pagsusumamo. Pero bawat salita niya, parang kuko na kumakalmot sa sistema ko. Bumalik kami sa aming barong-barong. Sa lugar kung saan ang tanging yaman namin ay ang amoy ng usok at tinapa. Pinilit kong burahin ang bawat alaala ng karangyaan. Ibinalik ko ang sarili ko sa putikan. Nagtitinda sa umaga at kapag hapon hanggang gabi ay naglalabada hanggang sa mamuti ang aking mga daliri sa sabon. Kailangan kong kumita para sa gamot ni Lola at pambayad kay Aling Diyosa na siyang tumitingin sa kanya habang wala ako. Isang gabi, umuwi akong hapong-hapo, dala ang konting pera na amoy pawis. Pero sinalubong ako ng nakabukas na pinto at nakakabiging katahimikan ng bahay. Wala ron ang lola ko. Agad akong kumatok sa bahay ni Aling Diyosa dahil baka pinatuloy niya muna ron. Lumabas si Aling Diyosa. Mukhang nagtataka sa pagkataranta ko. Sa simpleng salita niya, gumuho ang mundo ko. Sabi niya, may dumating daw na lalaking de kotse, matangkad at mukhang napakayaman. Pinasusundo ko raw si Lola Amelia sa kanya. Akala raw niya, ayos lang, dahil ang sabi ng lalaki pumayag ako at susunod na lang sa kanila. Inayaan niya lang na isama si Lola Amelia dahil mukhang kagalang-galang naman daw ang estranghero. Mangiyak-iyak ako sa galit habang naiisip na si Joaquin ang kumuha kay Lola at may balak siyang gawing masama rito. Bawat hakbang ko sa madilim na kalsada ay tila pagpukpok ng maso sa dibdib ko. Wala akong dalang kahit anong sandata kundi ang pot ko para sa mga Villarreal. Inisip ko na ang lahat ay isang malaking laro para sa kanila. Na ang pagligtas nila sa akin noon ay paraan lang para magkaroon sila ng bagong laruan o baka naman patabaing baboy bago nila ako tuluyang lapain. Napadaan ako sa talayban. Pero hindi ko na inisip yun. Hindi pa nakakatulong na walang dumadaang tricycle ng mga oras na yun. At kung meron man, meron naman sakay. Mula sa matatayog na talahib, isang nilalang ang dahan-dahang lumitaw. Ang balat nito'y kulay abo at tila nabubulok. Ang mga matay nagliliyap sa pula. At ang mga kuko ay mahahaba at matatalas sa parang mga kutsilyo. Masangsang ang amoy nito. Amoy ng nabubulok na karne at malansang dugo. Masarap na hapunan. Sariwang dugo. Diyos ko, patawarin niyo po ako. Pero ano bang nagawa ko para mangyari sa akin ang mga bagay na to? Huwag ka lalapit! Wala akong ginagawa sa'yo! Umalis ka! Layas! Wala ka ng taka sa akin, Mutya. Kumaripas ako ng takbo. Wala na akong pakialam kung saan ako pupunta. Basta malayo sa matatalas na kukong yun. Ramdam ko ang paghampas ng mga talahib sa aking mukha at braso. Nag-iiwan ng mga hapdi. Pero hindi ko yun ininda. Ang bawat kaluskos sa likuran ko ay nagpapahiwatig na palapit ang halimaw. Ang bawat hingal ko ay tila paanyaya sa kanya. Hanggang sa pagliko ko sa isang malaking puno ng balete, napatigil ako. Isang malaking aninong humarang sa akin. Isa pang aswang ang nagpakita. Pakiramdam ko, katapusan ko na ng mga oras na yun. Napasandal ako sa puno. Wala nang matakbuhan. Sa harap ko ay ang agresibong aswang na humahabol sa akin. At sa likod ko naman ay isa pang malaking aswang na mas malaki at mas malapad ang pangangatawan. Napapikit na lang ako
Naghihintay na maramdaman ang pagbaon ng mga kuko sa aking liig. Pero sa halip na sakit, isang malakas na tunog ng pagbabanggaan ang narinig ko. Napadilat ako't halos hindi makapaniwala sa nakikita ko. Ang bagong dating na aswang ay hindi ako inatake. Sa halip, sinunggaban nitong agresibong aswang na humahabol sa akin. Nagpambunong dalawa. Nagpapalitan ng mga kagat at kalmot. Ang tunog ng kanilang pag-aaway ay parang mga hayop na naglalaban para sa teritoryo. Ang tagapagtanggol kong aswang ay tila mas bihasa sa pakikipaglaban. Sa isang mabilis na galaw, bumaon ang kanyang mga kuko sa dibdib ng kalaban. Ang agresibong aswang ay dugoang bumitaw at mabilis na nagtatakbo palayo, pabalik sa kailaliman ng kagubatan habang humahalinghing sa sakit. Ang naiwang aswang ay nanatiling nakatayo, pero halatang malalim ang mga sugat na natamo nito. Ang kanyang paghinga ay mabigat at may kasamang dugo. Dahan-dahan siyang lumingon sa akin. At sa mga mata niyang unti-unting nagbabago mula pula patungong kayumanggi, nakita ko ang isang pamilyar na emosyon doon. Joaquin, ikaw ba yan? Mutya. Sabi ko naman sa'yo, delikado dito sa labas. Joaquin, Diyos ko, ang dami mong dugo. Bakit mo ginawa yun? Bakit mo ako iniligtas? Dahil hindi lahat sa amin ay halimaw. At hindi ko hayaang saktan kanila. Pero si Lola, nasaan si Lola Amelia? Akala ko kinuha niya siya. Sabi ni Aling Diyosa may kumuha sa kanya lalaki. Hindi kami ang kumuha sa kanya, Mutya. Pupunta sana ako sa inyo para magpaliwanag. Subalit wala kayo. Dito na kita naabutan. Tuluyan na nanghina si Joaquin at napaluhod sa aking harapan. Ang lahat ng galit ko ay biglang napalitan ng matinding kalituhan. Kung hindi sila ang kumuha kay Lola, sino? At bakit may ibang aswang na nagtatangkang pumatay sa akin? Joaquin, huwag kang pipikit, tumayo ka dyan. Tutulungan kita. Iwan mo na ako rito. Hindi, Tumakbo ka na. Baka bumalik pa yung isa. hindi kita iiwan dito. Akala ko aswang ka lang na walang puso. Pero ikaw pang nagligtas sa akin habang isinusumpa kita. Ang mga sugat ko. Huwag mong alalahanin. Maghihilom din to agad. Pero kailangan nating mahanap ang lola mo bago mahuli ang lahat. Hindi ko alam kung sino kumuha sa kanya, Joaquin. Hindi ko alam kung saan siya hahanapin. Maaaring aswang din ang kumuha sa kanya. At ginaya ang aking wangis. Umuwi muna tayo nang magamot ko ang sarili ko at makapagplano. Binuhat ko ang braso ni Joaquin at isinabit sa aking balikat. Mabigat siya, pero ang takot ko para kay Lola Amelia ang nagbigay sa akin ng lakas. Noon ko lang napagtanto, sa gitna ng kadiliman at panganib, na ang tunay na halimaw ay hindi laging ang mga may kuko at taring matutulis. Minsan, ang tunay na panganib ay ang sarili nating maling akala. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig habang pinagmamasdan si Joaquin na muling gamutin ang sarili niya sa loob ng mansyon. Hindi ko mapigilang mapahagulhol. Ang lahat ng takot ko sa kanila ay napalitan ng mas matinding takot para kay Lola Amelia. Nilapitan ako ni Lolo Hermenio at hinawakan ang aking balikat. Iha, kumalma ka. Hindi namin nahayaang may mangyaring masama kay Amelia. Ay, kasalanan namin ito dahil nadamay kayo sa gulo ng aming lahi. Lolo, hindi ko na po alam ang gagawin. Bakit pati siya? Wala siya kinalaman dito. Dahil alam nilang malapit kami sa inyo. Gagawin namin ang lahat, Mutya. Dahil alam kong kami ang punot dulo ng mga nangyayaring ito. Hahanapin natin si Amelia. Pangako yan. Pero nasan kaya sila?
Paano natin sila mahanap sa laki ng bayang ito? Sabay-sabay kaming napatingin sa lumang telepono sa gilid ng sala. Parang bawat tunog noon ay babala ng kamatayan. Nanginig ang kamay ni Lolo Hermenio nang sagutin niya ito at i-loudspeaker para marinig ko. Ang unang bumungad ay hindi boses ng isang halimaw, kundi isang pamilyar na tawa ng isang babaeng akala ko ay epa lang talaga sa buhay ko noon. Surprise, Sir Hermenio? Or should I say, Chief? Napakadali niyong linlangin. Sofia, ikaw? Ikaw ang kumuha sa lola ko? Oh, hello there, little fish girl. Akala mo ba, pag iinarte lang ang alam ko? Masyado kayong naging kampante. Naputyo-putyo lang ako. Papa! Papa, tulong! Papa, wakil! Lola! Sofia, parang awa mo na. Pakawalan mong lola ko. Wala siyang kasalanan sa'yo. Too late for mercy, Mutya. Kung gusto niyo pa siyang makitang humihinga, pumunta kayo sa abandonadong building sa dulo ng kalsada ng bayan. Magmadali kayo. Dahil nagugutom ng kaibigan ko rito. Mutya, manatili na lang tayo rito. Mapakanib doon. Kaya na ni Joaquin na iligtas ang lola mo. Hindi, Lolo. Sasama ako. Lola ko yun. Handa ako makipagpatayan para sa kanya. Mabilis ang bawat patak ng oras habang binabaybay namin ang daan patungo sa abandonadong gusali. Sa kabila ng kanyang mga sugat na hindi pa tuluyan naghihilom, si Joaquin ang nagmaneho. Ang kanyang mukha ay seryoso at puno ng determinasyon. Bago kami umalis, may iniabot sa akin si Lolo Hermenio. Isang malamig na bakal na baril. Mabigat ito sa aking palad, pero mas mabigat ang banta sa buhay ni Lola. Ang sabi ni Lolo, ang mga bala noon ay yari sa purong pilak. Yun lang ang tangi paraan para mapatigil ang mga tulad nila kung malalagay ako sa alanganin. Habang papalapit kami sa madilim na struktura, ramdam ko ang tensyong bumabalot sa hangin. Ang gusali ay parang isang dambuhalang kabaong na naghihintay sa amin. Natatakot ako, Joaquin. Hindi ko akalain na aabot tayo sa ganito. Ang baril nito, hindi ko alam kung kaya ko itong gamitin. Mutya, makinig ka. Manatili ka lang sa likuran ko. Ang pilak na yan, gamitin mo para sa protection mo. Hindi lang si Sofia ang nandun. Nararamdaman ko ang presensya ng iba pa. Aswang na hindi marunong maawa. Kailangan natin mailigtas si Lola Amelia. Yun lang mahalaga sa akin ngayon. Gagawin natin yan. Pero kailangan mong maging matatag. Huwag kang magpapadala sa pananakot nila. Pumasok kami sa loob. Ang tanging liwanag ay nagmumula sa pundidong ilaw na patay sindi. Sa gitna ng malawak at maruming palapag, nakita ko si Lola Amelia na nakatali sa isang lumang silya. May busal ang bibig at umiiyak. Sa tabi niya, nakatayo si Sofia na may hawak na matalas na patalim at sa gilid naman ay si Mayor Anton. Ang kanyang marangyang suot ay tila hindi nababagay sa amoy ng amag at dugo sa paligid. Lola! Sofia! Bitiwan mo siya! Nandito na kami. Ano pa ba gusto niyo? Dumating din ang bida. Akala ko'y tuluyan ka nang naging duwag mo, Tia. Nakita mo bang lola mo? Konting galaw ko lang. Baka hindi na siya umabot sa susunod na taon. Bakit, Sofia? Bakit kailangang umabot sa ganito? Ano pa ba gusto mo? May kulang pa ba? Akala ko ba nasa iyo ng lahat, ha? Kulang? Ang kulang ay ang mawala ka sa mundo ni Daniel. Kahit anong gawin ko, Mutya, kahit anong yaman o gandang ipakita ko, ikaw pa rin ang bukang bibig niya. Akala ko, kapag iniwan ka niya para sa akin ay tapos na, pero hindi. Nagmakaawa na ako. Gumamit na ako ng kung ano-anong gayuma mula sa mga aswang para lang mapukaw ang atensyon niya. Pero ikaw pa rin ang hinahanap niya. Kapag patay ka na,
Siguro naman, tatahimik na ang isip niya. Huminahon ka, Sofia. May mas malaking pakay tayo rito kesa sa selos mo. Joaquin, sabihin mo sa matandang Hermenyo na tapos na ang paghahari nyo sa bayang ito. Mayor Anton, hindi ko akalain na ang pinuno ng bayan ang siyang protektor ng mga aswang. Protektor? Ako ang nagpapatakbo sa bayang ito, Joaquin. Pero ang mga ginagawa ng mga tao, mas nirirespeto pa nila ang mga Villarreal. Mas naniniwala sila sa mga donasyon at tulong nyo kaysa sa mga proyekto ko. Kasi higit na mas mayaman kayo. Pero gusto ko ang mga lupang pagmamayari ninyo. Ang mansyon, ang mga sakahan, lahat yan ay dapat mapunta sa akin. Kaya kinakailangan mawala kayo sa landas ko! Ganit ka, Mayor. Ginamit yung kapangyarihan niyo para pumatay at manakot. Akala ko maarte ka lang, Sofia. Pero mas masahol ka pa pala sa hayop. Masahol? Mas masahol ang pakiramdam na maging second option habang buhay mo, tiya. Ngayong gabi, mawawala na ang lahat ng balakid sa akin. Daddy! Tapusin na natin to! Tama si Sofia. Joaquin! Ibigay mo sa amin ang titulo ng mga lupa o makikita niyong dalawa kung paano lapay ng aswang ang matandang ito sa harapan ninyo mismo. Habang nagsasalita si Mayor, biglang lumamig ang paligid. Napahawak ako ng mahigpit sa baril na bigay ni Lolo Hermenyo. Ang galit na naramdaman ko para kay Sofia at sa Mayor ay mas matimbang na kaysa sa takot ko sa mga halimaw. Bago pa man makakilos si Joaquin para sumugod, isang malakas na kalabog ang narinig namin mula sa likurang bahagi ng gusali. Isang figurang dahan-dahang lumabas mula sa usok at talikabok. Nanigas ako sa kinatatayuan ko nang makilalang lalaki na kausap ko noon sa labas ng mansyon, si Mang Danilo. Pero hindi na siyang mukhang pulubing kaawa-awa. Noong mga oras na yon, ang kanyang presensya ay punong-puno ng puot. Ang kanyang kaliwang matay bulag na at puno ng puting ulap. Pero ang mga sariwang sugat at pilat sa kanyang katawan ay tila nagnininga sa galit. Tito Danilo, akala ko ay tuluyan ka ng lumayo matapos kang itakwil ni Lolo. Ano? Tito mo siya? Oo. Ang anak na suwail ni Lolo kaya itinakwil. Lumayo. Saan ako pupunta, Joaquin? Sa mundo ng mga tao kinamumuhian ng tulad natin? O sa dilim? Kung saan ninyo ako itinapon dahil lang hindi ako kasing santo ninyo. Kayong lalaki nagbabala sa akin. Pero bakit? Bakit kayo nakikipagtulungan sa mga taong to? Dahil ang mga taong ito ang nagbigay sa akin ng pagkakataong makuha ang nararapat sa akin. Ang pamilya Villarreal ay nabubuhay sa kasinungalingan. Ang kabaitan ni Hermenyo ay isang malaking insulto sa lahi namin. Itinakwil ka ni Lolo dahil pinili mong pumatay. Pinili mong maging halimaw sa gitna ng mga inosente. Nilabag mo ang kaisa-isang batas ng ating pamilya. Ang huwag kumitil ng buhay ng tao para sa sariling gutom. Batas. Ang batas na yon ay para lamang sa mga mahihina. Ginawa tayong aswang para maging pinuno, para katakutan, hindi para magtago sa likod ng mga donasyon at peking senyales ng pagpapakababa. Tingnan mo ako, Joaquin. Bulag ako dahil sa sarili kong ama. Nagawa niyang bulagin ang sarili niyang anak. Yun ay dahil binalak mo siyang patayin. Dahil dapat lang naman na mamatay siya. Pati na ikaw. Hindi ko ba naman alam kung anong meron sa inyo? Hindi kayo kumakain ng tao, pero ang lakas-lakas ninyo pa rin.
Ang boses ni Danilo ay yumanig sa buong gusali. Ramdam kong panginginig ng sahig habang inilalabas niya ang lahat ng hinanakit na kinimkim niya sa loob ng maraming taon. Siya palang itim na tupa ng pamilya. Ang anak ni Lolo Hermenio na hindi matanggap ang kanilang mapayapang pamumuhay. Ang kanyang galit ay hindi lang dahil sa gutom. Ito ay dahil sa inggit at pakiramdam na siya ay biktima ng sarili niyang kadugo. Ngayong gabi, tatapusin ko ang sinimula ni Mayor at Sofia. Kukunin namin ang lahat. Ang yaman ay pinagkakaiting niyo sa akin at ang buhay ninyong dalawa na pinapabura ni Hermenio. Hindi mo kailangan gawin ito, Tito. Pwede pa tayo mag-usap. Alam ko may natitira pang tao sa loob mo. Wala nang tao rito. Pinatay niyo na ang taong yon. Noong gabing iniwan niyo ko sa kalsada na parang asong may sakit. Mutya, ikaw ang naging mitya. Kung hindi ka dumating, baka na-dis pa ako. Pero nung makita ko kung paano kakalingain ni Hermenio, naintindihan ko na wala na talaga akong puwang sa inyo. Enough with the family drama. Danilo, gawin mo na ang pinunta mo rito. Gusto ko lang makitang wala ng buhay ang babaeng yan. Gawin mo na, Danilo. Ang lupa ay para sa akin. Ang pag-iiganda ay para sa inyo. Patayin ang lahat ng saksi. Nasaksihan ko ang pinaka nakakatakot na pagbabagong anyo. Mas mabilis at mas marahas ang kay Danilo. Ang kanyang mga kuko ay tila mga espada at ang kanyang katawan ay bumukol sa laki. Akma siyang susugod kay Joaquin nang humarang ako. Hawak ang baril na ibinigay ni Lolo. Huwag kang lalapit, Danilo! Hindi ako magdadalawang isip gamitin to! Ang baril na yan ay hindi makakaabot sa bilis ng galit ko, Mutya. Isusunod ko kayo sa lola ninyo. Huwag kang mag-alala. Bakit kailangan niyo maging ganito? Mahal kayo ni Lola Hermenio, pero nilamon kayo ng sarili niyong kasamaan. Hindi ang pamilya niyong pumatay sa pagkatao mo, kundi ang sarili mong pagiging ganid! Manahimik ka! Wala kang alam sa hirap ko. Mamamatay kayong lahat! Sa isang iglap sumugod si Danilo. Ang bilis niya hindi makatao. Tumalon si Joaquin para harangin siya at muli silang nagpambuno. Ang tunog ng kanilang pagbabanggaan ay parang dalawang dambuhalang hayop na naglalaban hanggang kamatayan. Si Sofia at Mayor Anton ay nanunood lang mula sa malayo. May mga ngising tagumpay. Napatingin ako kay Lola Amelia na pilit na nagpupumiglas. Sa gitna ng kaguluhan, daramdaman ko ang bigat ng baril sa aking kamay. Ito na ang sandali na kailangan kong mamili. Ang manatiling biktima o ang lumaban para sa mga taong nagtanggol sa akin. Hindi ko na maatim na panoorin ang kalunos-lunos na kalagayan ni Joaquin. Sa bawat sagpangan nila ni Danilo, kitang-kitang bentahe ng galit at karanasan ng kanyang tito. Ang katawan ni Danilo ay tila bakal na hindi tinatabla ng mga kuko ni Joaquin. Habang si Joaquin naman, dugo ang humahakbang paatras. Pilit pa rin pinoprotektahan ang pwesto ko. Ang bawat kalabog ng kanilang mga katawan sa semento ay nagpapadama sa akin ng panginginig ng buong gusali. Napalingon ako kay Sofia at Mayor Anton na tila nanunood lang ng isang paboritong palabas. Doon ko napagtantong hindi sila titigil hanggat hindi kami nagiging malamig na bangkay. Mutya, kunin mo si Lola. Tumakbo na kayo. Hindi ko na siya kayang pigilan ng matagal. Wala nang makalalabas dito, Joaquin. Hihintayin kong makita mo kung paano ko lalamunin ang puso ng babaeng ito bago kita tuluyang tapusin. Huwag mo nang patagalin, Danilo. Nakakasawa ng drama nila. Tapusin mo na yan para makuha na namin ang gusto namin. Tama. Gawin mo ang kailangan para tuluyan ng mabura ang mga Villarreal sa mapa ng bayan ko.
Sa isang mabilis na pag-atake, sinunggaban ni Danilo ang leeg ni Joaquin at marahas siyang isinalya sa isang posting bakal. Narinig ko ang paglagatok ng mga buto ni Joaquin. Napaluhod siya, hindi na makabangon. Habang ang anyong aswang ni Danilo ay daang-daang lumalapit sa kanya. Ang mga kuko ay nakataas para sa huling hataw. Hindi na ako nag-isip. Itinaas kong baril. Nanginginig ang buong katawan ko. Ang pawis ay humahalo sa luha sa aking mga mata. Pero ang galit ang nagpako sa aking mga paa. Danilo! Lumayo ka sa kanya! Sa tingin mo ba ay may makagawa ang laruang yan sa akin? Bulag ako, Mutya. Subalit naririnig ko ang bilis ng tibok ng puso mo. Amoy ko ang takot mo. Hindi ito takot, Danilo. Ito ang paniningil para sa lahat ng sinaktan mo. Para kay Joaquin, para kay Lolo Hermenio, at para sa lola ko! Mutya, huwag. Tumakbo ka na. Huli na ang lahat. Joaquin! Halos mabingi ako sa putok ng baril. Ramdam ko malakas na recoil nito sa aking mga braso. Ang pilak na balay bumaon ng diretso sa dibdib ni Danilo. Doon sa bahaging malapit sa kanyang puso. Isang nakakangilong sigaw ang nagmula sa kanyang lalamunan. Isang tunog na hindi galing sa tao o hayop. Ang pilak ay tila nanunuot sa kanyang balat. Naglalabas ng maitim na usok at amoy ng nasusunog na laman. Pilak! Paano nga? Nakuha niyo ang purong pilak na ito. Binigay ito ng taong itinakwil mo, Danilo. Binigay ito ng tatay mo para protektahan ang mga taong tunay na nagmamahal sa kanya. Mutya, ayos ka lang ba? Nakatama ka. Hindi! Hindi pwede! Napansin kong natigilan sina Sofia at Mayor Anton. Ang ngisi sa kanilang mga labi ay napalitan ng hilahil. Hindi nila akalain ang isang tinderang tulad ko ay magkakaroon ng lakas ng loob na pumutok ng baril. Dahan-dahang bumalik si Danilo sa kanyang anyong tao. Nanginginig at puno ng sugat na hindi na naghihilom dahil sa laso ng pilak. Sa sandaling yon, wala akong naramdamang awa kundi hustisya. Sa gitna ng dilim, habang dugo ang nakahandusay si Danilo at nangihina si Joaquin, nakita ko ang takot sa mga mata ni na Sofia at Mayor. Ang kapangyarihang ipinagmamalaki nila ay gumuho sa isang putok lang ng pilak. Lumapit ako kay Lola Amelia. Hindi inaalis ang tutok ng barili sa mga kaaway ko. Ang bawat sandali ng pag-aalipos na nila sa akin noon, ang bawat hirap na dinaanan namin ni Lola, tila nagbigay sa akin ng kakaibang tapang. Narinig ko ang malalakas na sirena ng pulis na papasok sa bakuran ng abandonadong gusali. Ang bawat asul at pulang ilaw na tumatama sa mga pader ay tila liwanag ng pag-asa. Pumasok ang mga operatiba, barilang hawak, at agad na pinalibutan ang naghihingalong si Danilo. Nanalagutan na rin ang hininga kalaunan. Sila raw ay pinadala ni Lolo Hermenio. Ang mayor na noon lang ay puno ng yabang ay nakataas ang dalawang kamay, maputla at hindi na makapagsalita sa takot na mabulgar ang lahat ng kanyang dumi. Lola! Lola, nandito na po ako! Mutya, Lola! dahan-dahan. Ligtas na kayo. Joaquin, kailangan mo rin ng tulong. Pulis! Tulungan niyo po ang kaibigan ko! Hindi! Hindi niyo ako pwedeng huliin! Ako si Sofia! Akin si Daniel! Akin ang bayang to! Mga tanga kayo! Habang nilalagyan ng posas ang kanyang mga kamay, nagsimulang magwala si Sofia. Ang kanyang buhok ay gulo-gulo. Ang mga mata niya ay nanlilisik at tila nawawala na sa katinuan. Tumatawa siya ng malakas na biglang nauuwi sa hagulhol. Tinatawag ang pangalan ni Daniel habang pilit na kumakawala sa mga pulis.
Ang ganda at karangyaang ipinagmamalaki niya ay tuluyan ng naglaho. Pinalitan ang itsura ng isang taong nabaliw sa sariling inggit at kasamaan. Niyakap ko na mahigpit si Lola Amelia habang pinapanood ang paghila ng mga pulis sa mag-amang Mayor at Sofia. Sa kabila ng lahat ng dugo at takot, naramdaman ko ang kapayapaan. Lumipas ang mga buwan at tila isang masamang panaginip na lamang ang naganap sa abandonadong gusali. Ngunit sa bawat pagising ko sa loob ng mansyon, nararamdaman ko ang bigat at halaga ng buhay na ibinigay sa amin. Matapos ang insidente, formal na ipinasa ni Lolo Hermenio ang malaking bahagi ng kanyang kayamanan sa akin. Hindi lang ito basta pera. Ito ay malalaking halaga ng mga lupain, negosyo, at pondo na ang layunin ay ipagpatuloy ang pagtulong sa mga nangangailangan. Si Mayor Anton at Sofia ay nahaharap sa matagal na panahong pagkabilanggo, habang si Danilo ay tuluyan ng pumanaw dahil sa lason ng pilak. Akala ko nung una, ang pagdating mo rito ay magdadala lang ng gulo sa tahimik naming mundo. Pero tingnan mo tayo ngayon, Mutya. Ako rin naman, Joaquin. Akala ko noon, ang swerteng dumating sa akin may kapalit na sumpa. Sino ba naman mag-aakala ng isang tinderang tulad ko magiging tagapangalaga ng ganito kalaking yaman? Karapat-dapat ka doon. Nakita ni Lolo ang pagiging busilak ng puso mo nung niligtas mo siya. At salamat. Salamat dahil hindi ka sumuko sa akin. Kahit nalaman mo na kung ano talaga ako. Ikaw nga dapat pasalamatan ko Iniligtas mo ang buhay ko at ni Lola Amelia. Higit sa lahat, binigyan mo ng kulay ang buhay ko na dati Kulay abo lang dahil sa hirap. Natatakot ka pa ba? Kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan at nararamdaman mong pagbabago sa akin, lalayo ka pa ba? Bakit naman ako lalayo? Joaquin, nakita ko ang halimaw sa anyo ng tao kina Sofia at Mayor Anton. Doon ko natutunan na ang tunay na katatakutan ay wala sa haba ng kuko o tanim ng ngipin. Maraming tao ang hindi makakaunawa. Para sa kanila, ang aswang ay mananatiling aswang. Isang nilalang ng kadiliman na dapat puksain. Hayaan mo sila. Para sa akin, tao ka. Higit pa sa tao ang malasakit mo. Ang pagiging aswang nyo, isang bahagi lang ng inyong pagkatao. Pero ang inyong mga gawa ang nagtatakda kung sino kayo. Malayo kayo sa halimaw na natutunang paniwalaan ng mundo. Pinunan mo ang mga puwang sa puso ko, Mutya. Tinuruan mo kung hindi kailangang mahiya sa kung ano ako. Basta't alam kong tama ang ginagawa ko. At tinuruan mo rin akong tumingin ng lampas sa panlabas na anyo. Na ang tunay na mayaman ay hindi yung may maraming pera, kundi yung may pusong handang magsakripisyo para sa iba. Mahal kita, Mutya. Mahal din kita. Maraming taon nang lumipas at sa puntong ito ng aking buhay, hindi ko na kailangang magtago sa anino ng mga lihim. Sa lahat ng mga nakikinig, buong tapang kong pinagtapat ang katotohanan na ang bilyong yamang aking tinatamasa ay nagmula sa pamilya ng mga aswang. At hanggang ngayon, nag-aalaga at nagmamahal ako ng aswang. Namayapa na ng may katahimikan sina Lolo Hermenio at Lola Amelia at ginugol nila ang huling sandali nila ng masaya. Kami ni Joaquin na natiling matatag, kapiling ang aming mga anak na nagsisilbing patunay na ang pag-ibig ay walang pinipiling tugo o kalikasan. Ang natutunan ko sa mahabang biyaheng ito, ang tunay na halimaw ay hindi ang mga nilalang na may taring matutulis, kundi ang mga taong may pusong puno ng puot, inggit at pagkaganid. Ang anyo ay maaaring mapaninlang, ngunit ang gawa at marasakit sa kapwa ang tunay na sukatan ng pagkatao. Natutunan kong ang yaman ay walang saysay kung hindi ito gagamitin para sa ikabubuti ng iba. Higit sa lahat, ang pagtanggap at pagmamahal ang tanging liwanag na kayang tumalo sa anumang kadiliman.
tao man o aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Muli, ako si Mutya at maraming salamat sa pakikinig.